po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas Jesus. Praise God. Ngunit bagong lahat, bago tayong patuloy, yung pinakamataas na papuri, paglati, pagdadakilay sa ating pinakamamalaking Jesus. Double honor, double pagalang po sa bilog na Pastor Willis Radalmeda sa mga pag-aalala ng turo tingin ng San Pastor Lina San Medan. Praise God. At sa ating mga minamahal, beloved manggagawa, sa pangangasiwa po, ating beloved ordained preacher, katuwang kanyang mahal na anak, si beloved Sister Divine, at sa ating mga beloved elders, sa ating mga kapatiran datihan mambaguan, at sa lahat po maminamahal ng ating mga nakantabay po sa ating webcast, Praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayong dagat, Praise God, at sa ating YouTube maminamahal channel, Praise God, na nariyan na sila nanonood, maminamahal, magandang umaga na po sa mga oras na ito, Praise God. Araw po ng linggo, Praise God, ay napaka-importante maminamahal ang pagkakatipon ng mga banal, mga bangamat nandiyan, maminamahal ang pandemic, Praise God. Ngunit hindi ito hadlang, maminamahal, sabi nga, walang makakahadlang sa pagsasamba sa ating pinakamamahal pa Jesus. Lahat magsabi ng Praise the Lord. And Praise God, sa mga oras na maminamahal, na narimel bumasa tayo ng mga talata salita ng ating pinakamamahal pa Jesus, kung bakit maminamahal, napakahalaga maminamahal ng pagsamba sa ating pinakamamalaking Jesus. Dito maminamahal sa Hebrew G's, Praise God. Dito muna sa 23, Praise God. Tuloy-tuloy basa hanggang 27, Praise God. Dito maminamahal na ating ingatan matibay ang pagkakilala sa ating pag-asa upang huwag mga linlangan sapagkat tapat ang nangako. Sabi ng 23 at sa 24, at tayo magtinginan upang tayo mag-utuan sa pag-iibigan ng mabuting gawa. Sabi ng 25, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, lalo na kung namamalas na malapit na ang araw. Lahat magsabi ng Amen, na maminamahal na nalalaman po natin, Praise God, na sa mga oras ito maminamahal na talaga na rin ang kaguluhan sa iba't ibang mga bansa, Praise God, na maminamahal, katulad nitong pandemic na ito maminamahal, na riyan, yan yung mga tanda na sinasabi ng ating pinakamamahal pa Jesus, na sabi nga maminamahal ng 23, tayo mga gudyukan maminamahal, upang wala maminamahal, sabi nga, walang masila o mahila ng gawa ng kaaway. Lahat magsabi ng Amen. Kaya napaka-importante yung pagkakatipon ng mga banal, dahil dito maminamahal, sinasamba mo ang ating pinakamamahal pa Jesus, bibigyan kanya maminamahal ng proteksyon sa araw-araw. Lahat magsabi ng Amen. Nasabi pa sa 26, sapagkat kung ating sinasadyang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing pa patungkol sa mga kasalanan. Ibig sabihin, maminamahal, kung atin nang sinasadya, maminamahal, ang pagliban sa pagdalaw, maminamahal, Praise God, na narin wala namang pinaka-importante, maminamahal na ating ginagawa, Praise God, na narin nagliliban po tayo, maminamahal, sa ating pagdalaw, maminamahal, ay narin wala nang haing pang, nasabi nga, maminamahal, wala nang kapatawaran. Lahat magsabi ng Amen, na maminamahal, atin ang sinasadya. Ibig sabihin, alam na natin yung katotohanan, maminamahal, nandoon maminamahal na tayo maminamahal ay nagsisinungaling sa harapan ng ating pinakamamalapan sa isang mabigat na kasalanan sa harapan ng ating pinakamamalapan Jesus. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Sabi para maminamahal sa 27, kundi kakilakilabot na paghihintay sa paghukom at pagkabangis ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Kaya maminamahal, napakahirap maminamahal na ating sinasadya na tayo maminamahal ay hindi dumadalo maminamahal. Wala naman po tayong napaka-importante na ginagawa sa ating mga tahanan na narin maminamahal, ating pinagliliban maminamahal, yung ating pagdalo maminamahal, naroon maminamahal ang kaparusahan, maminamahal, sabi nga na tayo lalamunin ng apoy, ibig sabihin itatapon tayo sa impyerno. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Naran maminamahal, kung bakit tayo nagsasamba maminamahal, yung ating mga ginagawa sa ating balagawain, Praise God, katulad po maminamahal ng pag-awitan, mga kasiyahan, pagtutugtog ng mga instrumento, ay nakasaad po yan maminamahal sa banal na salita ng ating pinakamahal pa Jesus. Dito sa mahuling talata ng Psalms, Praise God, dito sa Psalms 150, 1-6, nasabi rito, maminamahal, purihin ninyo ang Panginoon, purihin ninyo ang Diyos sa kanyang santuaryo, purihin ninyo siya sa langit ng kanyang kapangyarihan, sa dos, purihin ninyo dahil sa kanyang mga makapangyarihang gawa, purihin ninyo siya sa ayon sa kanyang marilag na kadakilaan, sa tres, purihin ninyo siya sa tunog ng pakakak,
purihin niyo siya sa santuario at alpa, sabi rito sa 4, purihin niyo siya sa panderetas at sayaw, purihin niyo siya sa pagtunog ng mga kawat ng mga plauta, sabi rin sa 5, purihin niyo siya sa matutunog na simbalo, purihin niyo siya sa pinakamatunog na mga simbalo, at sa 6, maminamahal, purihin niyo ang bawat bagay na may hininga ang Panginoon, purihin niyo ang Panginoon. Palakpakan po natin ang salita ng ating pinakamalos. Kaya napaka-importante, maminahal na tayo nagpupuri, maminahal, tayo umiindak and persget, na maminahal gumagamit tayo ng mga instrumento dahil ito'y pinag-uutos ng ating pinakamalos. Kaya sa mga oras na maminahal, habang naghahantay po tayo maminahal sa ating mga kapatiran persget, na riyan na naglalakbay patungo sa Nimbalgawan persget, dahil lumagpas na po tayo ng 5 minutes persget, tayo po maminahal, magkaisa maminahal, na manalangin, maminahal upang gabayan, patnubayan tayo ng ating pinakamamalapit sa persget. Manalangin tayo, persget. Dakila pagpala ng Diyos, magprensalat sa Pangalan Jesus. Kami po'y nagpupuri, maminumhal, na rin, halilang hinangatam kami, ginabayan ng mga kapatiran po namin na rin, halilang sa kanilang paglalakbay, pinarating ng malahati, maraming salamat po, mahal na Jesus, at sa magandang panahon na ipinagkalob mo, bagamat mainit, na rin, haliluya, ang pag-iingat mo, kalakasan na nagmumula sa iyo, mahal na Jesus, maraming salamat, ngunit bago lahat, kami humiling, maminumhal, langisan ba yung gawain, na kami humiling kapatawaran sa ilang pagkukulang, pagkakamali, sa mga kami nasumpuan nagkasala, ang bawat isa sa amin, maminahal na rin, haliluya, na hindi namin nabantayan ang mga sarili, na rin, patawarin po ang bawat isa sa amin, mahal na Jesus, haliluya, hugasan mo kami ng iyong dugo ng magos sa krus ng Kalbaryo, dalisayin mo kami, mahal na Jesus, pakalinisin mo kami sa iyong banal na harapan, at sa mga oras mo, maminahal, sa unang panahon, ginagalang malapasor, haliluya, langisan mo po ang bayugtong gawain, haliluya, sa simulain, haliluya, sa pag-MC, opening prayer, haliluya, pag-awitan, mga Diyopo, solemn song, na rin, ibuhos mo po ang iyong matamis na bala presensya dahil itong aming kalakasan sa iyong paglilingkod sa iyo, mahal pa sa mga buhay na patotoo, mabril na rin, ikaw gumabay, pumatubay upang sila maging pagpapala sa iyong banal harapan, hallelujah, na makapakinig, hindi sila maligtas, mahal pa sa hindi pa naligtas, and perseged, sa mga pasawitin ng mga different choirs, simula sa children's choir, hallelujah, sa adults choir, sa single choir, youth choir, nga sa finest choir, langisan mo po, mahal sa lahat ng bawat tatayo sa pulpito, maminol, gawin mo papala, mahal sa halilia, upang sa halilia, ikaw mapaglugdan, mapaglikuran nila, mahal sa halilia, sambayin sa spirito, katotohanan, mahal sa halilia, sa pagbibigay, dito kami tinuruan, na pinagpapala ko ng lubusan, mahal sa halilia, na binigay mo kami, mahal sa halilia, higit pa, sa aming mga inasa makapapala, sa huling yugtong balgawain, para sa nere nilang pangangaran, balang salita, mahal sa halilia, mangkop, sa aming mga nagugutom, nakaluluwa, mahal sa halilia, na rin, hallelujah. Langisan mo po ang bawat itong balgawain, hallelujah, sa simulan hanggang sa matapos. Sama mo kami, sa aming pong sinasaway, lahat ng huri, gawa ng kaaway, hallelujah, sa gawa ng kaaway, malapit sa unat panangin, pasayaban nyo, cast out, in Jesus' name. Lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, sa more sa minamahal, tayo po mag-awitan mga masayang awit in praise God, at binibigay ko na po ang pagkakataon sa mga leading in praise God, sa ating pag-awitan masayang awitin, ating beloved brother Joshua Biliros in praise God. Amen. Praise the Lord. God bless sa ating beloved brother John Aquino sa panguna sa ating MC. At bago tayo magpapatuloy sa ating pagpupuri, sa ating pinakamamalapi ng Jesus, sa kapitulutan lamang ng ating beloved ordinary preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba, pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus, sa ating dakilang Diyos sa buhay at aking hindi pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved assistant pastor Linas Almeda, ang ating beloved Mama D, at ganoon din sa kanilang mga beloved children, sa ating mga kasamang mga beloved elders, sa mga beloved pastoral workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordinary preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, at divine sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, ako'y nagpapaabot ng mapagpalang umaga sa ating lahat, o mapagpalang araw sa ating lahat, at dahil magpapatuloy na sa mga oras ito sa pagpupuri sa ating pinakamamalapit ng Jesus, sa pag-awitan natin na mga joyful songs. At bago tayo umawit ng mga joyful songs, tayo muna umawit ng isang malumanay na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat.
Tatak ng ulan, di malilimutan. Sa mga halaman at lupang tigang, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo, tunay kang tapat. Handa ka lagi sa lahat ng oras. Ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyong ihip ng hangin, nadarama kong ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y di magmamaliw. O Jesus, tunay kang ang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatangi walang katulad. Katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat. Pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatangi walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Mananatili hanggang wakas. Mananatili hanggang wakas. Live for Jesus, day after day. I live for there's Jesus. Oh, come what may, thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for there's Jesus, day after day. The loving kindness is better than life.
I lift my hands up to thy name. I live for there's Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come on, that's the will I obey. I live for those Jesus day after day. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus araw-araw. Ako'y kay Jesus kahit kailan. Ang kanyang Espiritu ang patnubay ko. Ako'y kay Jesus araw-araw. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to sing thank you, dearest Jesus. The sun's so bright, skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. Live a life of sin in this world I'm living in. I have done forbidden things I shouldn't do. I asked the beggar along the way if he could tell me where to stay, where I can find real happiness and love that's true. Say across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine across the river, and I'll never be unhappy again. Yes, amen. Follow the footsteps of the King till I hear the voices ring. They'll be singing the glory of the Lamb. River Jordan will be near, sounds of trumpets you will hear, and you'll behold the most precious name ever known to man. Say across the bridge, there's no more sorrow. Across the bridge, there's no more pain. The sun will shine
kailanman. Yes, amen. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y mga handa na taawid ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga pag si Kristo ang kasama. Praise the Lord! Tulad din ng sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing sa kadiliman, punong-puno ng pagkurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan, katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap na naman din ang gabi ay muli. May umaga pa rin darating dahil si Kristo'y kapiling. Siya ang tanging daan, katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap na naman din ang gabi ay dumating. May umaga pa rin darating dahil si Kristo kapiling. Kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay mo, kay sigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga pag si Kristo ang iyong kasama. Tulad ng sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, puno-puno ng pagkurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang kasama. Siya ang tanging daan, katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay bagling, ang gabi ay dumating. Yes, sing it! Dahil si Kristo kapiling. Siya ang tanging daan, katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating. May umaga pa rin darating dahil si Kristo kapiling. Huwag kayo sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang
mapapantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kang pigilan ba ang pag-iwan na nadarama? Ikaw lang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Purihin ka, Panginoong Jesus. Di kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Yes, sing it, hallelujah. Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Umawag ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espiritu'y pinalayas. Praise the Lord! Kaya't purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay ibinihis. Kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos sa dakila. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Umawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinarakan, nakakita ang mga bulag, masasumang espiritu'y pinalayas. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapapagod. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and you know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb. It took my sins, and I know I am. All my sins
I take it away. Praise the Lord. And that's not all. There's more beside. And that's not all. There's more beside. And that's not all. There's more beside. I went to the river and I've been baptized. All my sins I take it away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins I take it away. Praise the Lord. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins I take it away. Praise the Lord. And that's not all. There's more beside. And that's not all. There's more beside. And that's not all. There's more beside. I went to the river and I've been baptized. All my sins I take it away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins I take it away. Praise the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy I'm at. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Praise the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God. I'm a Christian, believing His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give me life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give me life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? Bless your place. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give me life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus took control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give me life. I'm blessed, 'cause He walks with me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. The Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. The Most High.
name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and I say, the name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, and I say, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. The Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Come on and shout it from the mountains, proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Keep on shouting, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So there is. Come on and shout it from the mountain top. Proclaim it in the city and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on shouting, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the world know that Jesus is coming. Sin so very soon. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Praise the Lord. Celebrate the praises of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He's risen, and He lives forevermore. He is risen, He's risen. Come on, celebrate. Come on, celebrate the resurrection of the Lord. I've got a Holy Ghost down in my soul. It's like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul. It's like the Bible says. When they went to the water and been baptized, my soul get happy, I'm satisfied. I wouldn't take that if in my journey now. Just like the Bible, like the Bible, like the Bible. Yes, you know, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, when they went to the water and been baptized, my soul got happy, I'm satisfied. I wouldn't take that in my journey now. Just like the Bible, like the Bible, the Bible says. Puri si Jesus sa banal na templo, at Diyos ay uwitan. Puri sa langit, sila sa bigla. Puri sa tugtog ng gitara, awit sa salinang at patnira, sa patunog ng tambor.
tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin, purihin siya, purihin si Jesus sa banal at templo. Kristo lumipat, purihin sa langit, sa lagos at baglan. Purihin sa tugtog ng trompeta, awit ang sasaliw ng alpatlia, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin, magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, pagpo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba yung mawi, ang iba yung nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan, pagpo ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba yung mawi, ang iba yung nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Sama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Kasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, lahat ng pupuri sa kalangitan, lahat ng pupuri, lahat ng pupuri sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat umawi sa kalangitan, lahat umawi sa kalangitan, lahat umawi sa kalangitan. Tunay, wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok sa kalangitan, wala nang pagsubok sa kalangitan. Tunay, saya pagkakun natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay natin nagagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Gagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay natin magagawa, di magagawa ng mag-salamat. Iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Mula sa pagsigad hanggang sa paglubog ng araw, walang papupurihin kundi ikaw. Mula sa pagsigad hanggang sa paglubog ng araw, o ating Jesus, tanggapin ang papuri, patuloy kang kinuluwalhati. Aming Jesus, tanggapin ang papuri, dakila ka, hari ng mga hari. Ako, tayong lahat ay nagtugos ikaw. Ako, tayong lahat ay nagtugos ikaw. Diyos, sa saya-saya, iindak-indak
Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, iindak-indak. Sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Ikaw, ako, tayong lahat ay anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat ay anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat ay anak ng Diyos. Tayong lahat ay anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Iindak-indak. Sasayaw-sayaw katulad ng we've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will let to be far away. In the mighty name of Jesus, every who can stand for us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will let to be far away. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Victory, yes victory. Hallelujah, I am free. Jesus give me victory, glory, glory. Hallelujah, He's all and all for me. Victory, yes victory. Hallelujah, I am free. Give me victory, glory, glory. Hallelujah, He's all and all for me. When we all get to heaven, what a day of rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. When we all get to heaven, all rejoicing it will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Tuwing araw na ginawa ng Diyos, tao'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tao'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tao'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tao'y masaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tao'y magsaya at purihin siya. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awi. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay matiwala ng lubos. Magpuri, puri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. I can feel it, my head, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. Diba ang Diyos ay buhay? Diba ang Diyos ay buhay? Diba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. If I could hear, be not ashamed.
sing till the power of the Lord comes down. Let's go till the power of the Lord comes down. Up till the power of the Lord comes down. Lift up your hands in our shame. Up till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands in our shame. Dance till the power of the Lord comes down. Let's shout, hallelujah. Shout till the power of the Lord comes down. Lift up your hands in our shame. Shout till the power of the Lord comes down. Let us go till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands in our shame. Jump till the power of the Lord comes down. It's the Holy Ghost fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all now, baby. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. All now, baby. It's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Singing, shouting, where Jesus made me whole. Some people around us standing, that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. It's singing, keep shouting, where Jesus made me whole. Some people around us standing, that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, where Jesus made me whole. That Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house. Over unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. Of the Lord. Offer unto you the sacrifices of thanksgiving, and we offer unto you the sacrifices of joy. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my
dito nagtatapos sa unang bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan natin ng mga joyful songs na ali lamang para sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo naman ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved brother John Noel Braganza, tayo munang lahat ay muling manalangin. Tayo tumayo, ulumuhod at ating itaas ang ating dalawang kamay at tayo ito sa puso makipag-usap sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, o mapagpala naming Ama Diyos, ng makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming napakabagay at dakilang Diyos sa buhay. Hallelujah, kami lubos-labis nagpapasalamat sa pagpapalang pinagkala mo sa amin. Sa araw nito, kami muli iyong pinagkatipon-tipon upang sama-sama ka namin purihin, luwalhatiin, sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat, maraming pinagkamamalapin Jesus sa kalakas at kalusugan, taglay ng bawat sa amin at bago kami magpapatuloy sa pagpupuri namin sa iyo, kami lahat ay lumalapit sa iyong banarapan, nagpapakumbaba, nagsusumawa, nagsisisi. So, nung dalang beloved Pastor Willis Rod Almeida, kaming lahat ay nagpapatira pa sa iyong paanan. Malapit Jesus, hallelujah, linisin mo kami sa aming mga pagkakasala sa iyo. Ito may sa isip, salita o sa gawa. Patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na dugo siya mag-krus ng Kalbaryo at aming idinadalangin. Aming pinagkamamalapin Jesus sa pag-awitan namin sa mga solemn songs. Aming pagpupuri sa araw nito. Kabagan mo kami lang isa ng mga awiting ihalas iyo. Kasangkapanin at gamitin, magsilbing dalang espiritual na pagkapala. Ibuhos mo sa aming kalagitnaan ang iyong Santong Espiritu, ang iyong napakatamis at banal na presensya aming kailangan na kailangan sa aming pagpupuri sa iyo. Pagpalaan mo kami sa unang dalang beloved Pastor Willis Rod Almeida, amin ang inakin ang katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama na pinapalayas, madimonyo gawa ng kaawing mga balaki sa aming pagpupuri, lumayos kayo sa pangalan sa kasod. We bind the power of darkness kasod in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. At akin ang binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved song leader, beloved brother John Noel Braganza. Amen. God bless po sa ating beloved brother Joshua Valerus, sa ating panguna sa ating mga joyful na mga awitin. Hallelujah, tayo po patuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na mga awitin. Amen, praise the Lord. O nais kong mawit, O Diyos, para sa iyo, upang may padama ang pag-ibig mo. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. O nais ko sa puso ko, ikaw ang tagalan. Habang ako'y may buhay, ilaw ko ang siyang gabay. Sa paglakad ko, nais ko ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig, aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. O nais kong sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ko may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo ibigay. Habang mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig,
Aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. O nais kong sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilong mong siyang gabay. Sa paglakad ko, nais ko, ikaw ang kasabay. Lahat sa'kin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, ang mata ko ay mayroong tinig. Aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, ang gata ko ay mayroong tinig. Aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. O nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang may parama ang pag-ibig mo. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siya laging maririnig. Nais kong sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa'kin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, ang gata ko ay mayroong tinig. Aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, ang gata ko ay mayroong tinig. Aawitan kita, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Minsan, O Diyos, ako'y lumalayo sa'yo. Bumabalik ang dating ako, batid kong ika'y nasasaktan ko. Minsan, O Diyos,
pagsubok man kita'y niligo. Alam kong ika'y naninimdim, ngunit ika'y nandyan pa rin. Gumagabay sa dapat kong gawin. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa'yo, Panginoon. Tawag ko, nais kong madama muli at sundin ang mga kalooban mo sa tuwing nadarapa. Ibangon mo tungo sa'yo. Ang suliranin ko parang wala nang hangganan. Hindi ko na makayanan. O Diyos, ako'y iyong tulungan. Naaalala ko pa nung unang makilala ka, Jesus, kung paano ako'y nilingap mo. Pinuin mo ang landasin ko, binago mo lubos sa buhay ko.
sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nandarapan, ibaon mo tungkol sa'yo. Nais ko malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo sa'yo, Panginoon. Tawad ko, nais ko madama muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nandarapan, ibaon mo tungo sa'yo. O nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo sa'yo, Panginoon. Tawad ko, nais ko madama uli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nandarapan, ibaon mo tungkol sa'yo. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko na malayo sa'yo, Panginoon. Tawad ko, nais ko madama muli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nandarapan, ibaon mo tungo sa'yo. Mabuting bagay, magpasalamat sa Diyos at mapuri sa ngalan mo, kataas-taasa. Sa umaga, sa gabi, ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng lautaan ko'y nagpilip, at sa kulay na awit ng aking buhay. Nagagawad ko sa'yo magagawa ng iyong kamay, pagpupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di
iyong kagandahang loob at katapangan sa siling ng laudaan ko siyapin at sa kulay na ng ating buhay nagagalan ko siya magagawa ng iyong kamay pagpupurihan tagila ang mga gawa mo o Diyos ang isip mo'y di matero tagila ang iyong mga gawa tagila ang iyong mga gawa tagila ang iyong mga gawa Panginoon tagila ang mga gawa mo o Diyos ang isip mo'y di matero tagila ang iyong mga gawa tagila ang iyong mga gawa tagila ang iyong mga gawa Panginoon is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare your steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the Lord in the heart, in the melody of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy words, and my words of thy hand I sing forth. How great are thy words, O Lord, thy thoughts are very deep. How great are thy words, Jesus. How great are thy words. How great are thy words, O Lord. How great are thy words, O Lord. Thy thoughts are very deep. How great are thy words. How great are thy words. How great are thy words, O Lord. Idol thy God, bring on the riding, singing unto thee,
I, the Lord thy God, will hold thee right hand, saying unto thee, fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God, and I will strengthen thee, and I will help thee. Yes, I will uphold thee with the right hands of righteousness. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. The Lord thy God will hold thee right hand, saying unto thee, fear not. I, the Lord thy God, will hold thee right hand, saying unto thee, fear not. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God, and I will strengthen thee, and I will help thee. And I will uphold thee with the right hand of righteousness. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God, and I will strengthen thee, and I will help thee, and I will hold thee with the right hand of righteousness. Fear thou not, for I am with thee. Be not dismayed, for I am thy God. Ikaw may likha ng langit, maging ito lupa at tubig, ang buwan at bituin, tumatanglang. Likha mo rin maging sikat ng araw. Pag-ibig mo'y walang hangganan, mananatili ibang pagkailanman ang
ikaw ay papupurihan. Malungkot man itong kaaway, maganib man maging ang buhay, sa'yo ay mayroon katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan. Tiyak ay pasasalamatan, ikilang Diyos sa Jesus, ikaw ay papupurihan. Tiyak ay pasasalamatan, ikilang Diyos sa Jesus, ikaw ay papupurihan. Pag-ibig mo walang hanggan, magdadating di magpakailanman ang pagpapalabong ginagawa. Dakilang himala sa'yo'y nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos sa Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos sa Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos sa Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos sa Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos sa Jesus, ikaw ay papupurihan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos sa Jesus, ikaw ay papupurihan. If you ask me for an offering, I give it. If you want a sacrifice, I will obey. But my life is all I have, and I will give it, dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, I follow your command. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. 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 Here I am
you have placed your holy word within me. The book of truth is living in my heart, written on each page from the beginning. There's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Oh, you are the peace that guards my heart, my help in times of need. You are the hope that leads me on and brings me to my peace. For day
Father, we love you as we worship you this day. You are the peace that guards my heart, my help in times of need. You are the hope that leads me on and brings me to my knees. For there I found you waiting, and there I found you lead. So with all my heart I worship, and unto you I sing. For you alone deserve all glory. For you alone deserve all praise. Father, we worship and adore you. Father, we long to sing your praise. Father, we love you as we worship you this day. For you alone deserve all glory. For you alone deserve all praise. Father, we worship and adore you. Father, we love to sing your praise. Father, we love you as we worship you this day. For you alone deserve all glory. For you alone deserve all praise. Father, we worship and adore you. Father, we love to sing your praise. Father, we love you as we worship you this day. As we gather, may your Spirit works within us. As we gather, We glorify your name. knowing when the eyes our hearts begins to worship. You'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name.
masama. Kumikilos ka sa aming pagsama, at sa aming pagdaloy pagpapalagi ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal. Biyaya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal. Biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Iyon ay masaya pagkat ako'y binangon niya. Dahil si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Dahil si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya pagkat ako'y binangon niya. Dahil si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Nang ko ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang dulo. Isipan ay laging lipong-lipong. Musika nga ba ay totoo? Ang gusto ay nasa kadiliman. Titiyak ang nilalakaran. Tila ba Lungkot ay laging pasan? Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo aking natatuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y dati, binangon niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O
salamat sa iyong pagmamahal. Oh, salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay ay nagkila mo, ibibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? O lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalipit na at kamiyon kukunin na at aming ka nang makikita. Tayo'y magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may gaganti ko? Huwag masarap umawit, awitin ka palagi. Ang gusto ko umiingat sa tuwa, sa galang ligaya. Hanggang tumang-tumawag sa iyong inaawit, nabubuni pamilya sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting magalagi, Ibang kaya sa'yo'y hati, na hindi kayang umpasan. Mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay naturusa. Ngunit may kasiglan at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo nag-iingat sa tuwa, magalang ligaya. Mawiting makalagi, ibang kaya sa'yo'y hati, hindi kayang isa. Mawiting makasanlibutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit may masiglan at masaya, at wala na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiikat sa tuwa, sa galang ligaya. Si Jesus ay darating na, mapatindak ka na ba? Kasalanan na iwasin, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y parusahan, kung sa malapit hukuman. Eh si Jesus ay darating na, dapat ihanda ka na ba? Kasalanan na iwasin, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y parusahan, kung sa malaking hukuman. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it.
that sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. That singing you will hear, never heard by mortal ear, will be glorious, so to declare. For God's own Son will be the leading one in the meeting in the end. There's going to be a meeting in the end, in that sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over there in that home beyond the sky. That singing you will hear, never heard by mortal, will be glorious, I do declare. For God's own Son will be the leading one in the meeting in the end. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. Some are coming from the east, some are coming from the west, some are coming from the north, some are coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamalabay ng Jesucristo. At yan po natatapos mga minamahal ko ang ating mga papuring mga minamahal ko awitin na inihandog sa ating pinakamamalabay Panginoon, ating congregational singing. At purihin natin ang pinakamamalabay Panginoon na sadyang napakainam na talagang tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay nagpapapawis, amen? Para sa mga minamahal ko, ikakaluwalhati na ating pinakamamahal ay Jesucristo. At tayo na po mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang ating testimony portion. Ngunit bago ang lahat mga minamahal ko, muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay naukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Let us all clap to the Lord mga minamahal with all our might. Amen. Para talagang tumakas mga minamahal ko ang mga hadlang ng kaaway. Amen? Ang mga kalungkutan, anumang kabigatan, mga minamahal ko, hallelujah, ating pong mga minamahal ko nararamdaman, mga minamahal ko, yan po'y mapawi, mga minamahal ko, lumayas, mga minamahal ko, hallelujah, talagang tumilapon, mga minamahal ko, ng milya-milya, mga minamahal ko, at talagang maipaabot po natin, mga minamahal ko, yung may kalidad, mga minamahal ko na pagsamba. Yung ating karampatang pagsamba, mga minamahal ko, sa buhay na Diyos. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal pa yun ni Jesucristo. I give double honor and respect sa ating mga minamahal at iginagalang na Evangelista Weldes Radalmeda. At patuloy po nating inaalala, hindi po natin pwede makalimutan ang mga iniwanang halimbawa
ang mga aral at turo ng ating pong beloved Mama Dear. At yan po mga minamahal ko ay talagang pinakinabangan po natin ng gusto sa ating pong mga spiritual na buhay. Nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak bilang mga minamahal ko, hallelujah, katuwang ng ating pong dearly beloved parents in the Lord. Parang ating pong banal na ministeryo, mga minamahal ko ay patuloy na makapamalakaya, mga minamahal ko, makapag-mission, mga minamahal ko. Ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong kinapal. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Nariyan din ang kanilang mga itinalagang mga manggagawa, ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed morning aking po ipinapaabot sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatiran na walang sawa, hindi nanghihinawa. Amen? Pumalakpak muna tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo na talaga ipagtrabaho ang kanila pong mga kaligtasan, at sa ating mga beloved elders na ating kasama sa ngayon, sa lahat mga minamahal ko, hallelujah, ng mga anak ng Diyos na narito, mga minamahal ko, at of course sa ating pong mga webcast Facebook live streaming viewers, mga minamahal, sabay na rin po tayong napapanood sa ating YouTube channel, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon, a blessed morning, at patuloy lamang kayong umantabay. At mga minamahal ko, hallelujah, sumainyo ang masaganang pagpapala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, sa aklat ng ni Propeta Isaiah, kabanatang 55, mga minamahal ko, hallelujah, ang talatay 11, mga minamahal ko. Sabi rito, magiging gayon ng aking salita na lumalabas sa bibig ko, hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan. Palakpakan po natin at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. Ang mga namutawing mga minamahal ko salita ng mahal na Panginoon mula sa kanyang bibig, mga minamahal ko, hallelujah, ay hindi po nawalan ng halaga. Narito yung mga bunga na atin pong ipinapatotoo. Amen? Na tayo po mga minamahal ko ibinago sa ating pong mga wala ng direksyon sa mga na buhay, mga minamahal ko. Nilutas ang ating pong mga problema, nagkaroon ng mga minamahal ko, hallelujah, kagalingan ng ating mga karamdaman, amen? Ang mga magugulong tahanan, mga minamahal ko, inayos ng mahal na Panginoon. Yung mga karamdaman po natin, mga minamahal ko, na talaga nang wala ng pag-asa, hindi na mapagaling ng doktor, mga minamahal. Talagang labas-pasok tayo, mga minamahal ko, sa ospital, mga minamahal ko. Sinasabi ng ilan, suki daw sila, mga minamahal ko, ng mga pagamutan, mga minamahal ko. Ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, anong ibinunga ng ating pagkakilala sa mahal na Panginoon? Lahat, mga minamahal ko, ng ating po mga ipinapatotoo na tayo po'y binago na ng lubos ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Ang mga karamdaman po natin, mga minamahal ko, ng dating taglay-taglay, pinagaling na ng mahal na Panginoon. Binago ng mahal na Panginoon na ating po masasalimuot na buhay. Amen? Nagkaroon ng kaayusan ng ating mga tahanan. Amen? Dati-dati mga minamahal ko, talagang number 1 tayo, mga minamahal ko, sa tinatawag na domestic violence, pag-aaway ng mga mag-asawa, batuhan dito, batuhan doon, mga minamahal ko. Ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, ang naghahari na, mga minamahal ko, love and respect sa tahanan ng mga anak ng Diyos. Amen? Kaya mga minamahal ko, hindi po nawalan ng halaga. Pumalakpak muna ang lahat ng mga anak ng Diyos, mga minamahal ko. May mga mangilan-ngilan, hindi yata kumbinsido at hindi pumapalakpak, mga minamahal ko. Kinakailangan po, pag nandito tayo, mga minamahal, amen? Dapat, mga minamahal ko, hallelujah, pagkaloob natin yung ating pong sarili, mga minamahal, yung ating pong buong atensyon. Hindi pwede na narito yung ating mga pisikal na mga pangangatawan, mga minamahal ko, pero ang ating mga isip ay naglalakbay, sapagkat unfair po yan sa mahal ng Panginoon. Amen? Amen? Para maging mga minamahal ko, live ang audience, mga minamahal ko, kayo po ang inyong mga responses, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang, mga minamahal ko, hallelujah, magpapaabot talaga ng luwalhati sa mahal na Panginoon. Kinakailangan, mga minamahal ko, hallelujah, buong atensyon, mga minamahal ko. Kalimutan muna, mga minamahal ko, yung mga problema.
Yes, may mga problema tayo. Sino po ba ang wala? Mga minamahal ko. Abnormal ang taong walang problema. Pero isang tabi muna natin ang mga problemang yan, ang mga kabigatan na yan. Atin lamang po mga minamahal ko, pagtuunan ng konsentrasyon ang mga minamahal ko, ang ating pagsamba. Sapagkat yun ang pinuntahan natin po dito. Amen? Nakatagpuin ang mahal na Panginoon. So mga minamahal ko, hallelujah, let us be fair to God. Mga minamahal ko, ibigay natin ang ating oras, atensyon, mga minamahal ko, at buong mga minamahal ko, hallelujah. Amen? Pagkatao. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At akin na pong pinaganda ang mga pinagpalang mga kapatiran sa Sunday service na ito, mga minamahal ko. Maganda po ang ating beloved brother Daniel Pereras. Maganda rin po, mga minamahal ko, ang ating beloved sister Feli Ibanez, ating beloved brother Sander de los Santos, ating beloved sister Jonilyn Milan, at ating beloved brother Deo Rodriguez, mga minamahal ko. At wala pa po siya, mga minamahal ko, kaya hindi pa ka-inform po mamaya. At ang ating beloved sister Christian Bigaong, purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At kung tayo ready na, handa na po ba ang mga anak ng Diyos? Malakas na amen! Praise the Lord. Hallelujah. At kung handa na, mga minamahal ko, hallelujah, atin na pong formal na buksan ang ating pong testimony portion. Narito po ating beloved brother Daniel Pereras. At magdaranin po ang ating beloved adults choir sa kanilang mapapuring awitin. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdakilang pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Ako po ay nagpapaabot dobling paggalang sa ating minamahal, iginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, at ang di natin malimot-limot aral at turo ng ating minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganon din sa kanilang mga beloved children, sa lahat ng manggagawa, sa pangasiwa ng ating beloved order preachers, Kuya Bubuinir, ganoon din sa kanyang minamahal na anak, beloved Sister Vine, sa ating mga elders, sa inyong mga kapatiran, bagong dadihan, magandang tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa Jesus, hallelujah, sa dakilang pagkakataon nito. Dahil muli ko na naman pasalamatan ang ating pinakamamahal pa Jesus sa dakilang mga himala, mga ginawa niya na sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Aking pong bulay-bulayin. Hallelujah. Noong year 2003 po, mga minamahal, aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Nung ako po ay nadistino sa Mindanao, mga minamahal. Hallelujah. Sa may Pikit North, Cotabato. Nung kami po ay sinundo na mga 6 para dalihin doon, mga minamahal, sa kaloob-looban doon sa may Pikit North, Cotabato. Hallelujah. Habang kami po ay binabagtas po namin ang kahaba ng daan, mga minamahal, ang aming sinusundang tangke, mga minamahal, ay nakaapak po siya, mga minamahal, ng isang landmines. Hallelujah. Yun po ay sumabog, mga minamahal. 10 meters po ang layo mula sa aming mga minamahal. Ako po ay nakatayo doon, mga minamahal, sa may likod ng driver. Hallelujah. Sa may taas ng 6x. Hallelujah. Nung pagsabog niya, mga minamahal, isa pong splinter, isa pong sharpnel, mga minamahal, ang tumama sa aking dibdib. Hallelujah. Puri na ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. Sa panandalangin na ating minamahal, iginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, hindi tumagos ang sharpnel na yon. Hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamahal pa Jesus, pag-iingat niya. Hallelujah. Isa pa pong himala, mga minamahal. Hallelujah. Nung muling sumiklab ang gulo sa may hulo-hulo, mga minamahal, at ako po ay nalipat na naman doon, mga minamahal. Hallelujah. Habang pinapasok po namin yung kampo ng Abu Sayyaf, mga minamahal, dahil kami po ang pinaka-main airport, ako po ay pangatlo sa may unahan, mga minamahal. Habang pinapasok po namin, mga minamahal, ay nakapasok po kami, mga minamahal, sa killing zone, mga minamahal. Hallelujah. At sa hindi inaasang pangyayari, mga minamahal, hallelujah, nung nagkaputukan kami, mga minamahal,
laban-laban na kami mga sa pagitan ng Abu Sayyaf, hallelujah, dahil tumagal ang aming labanan, hallelujah, sa hindi inaasahang pangyayari, hallelujah, isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan, 2 dipa ang layo, mga minamahal, hallelujah, yung po ay sumabog, mga minamahal, 45 degrees ang putok ng mga minamahal, papunta sa akin lahat ng sharpnel, purihin ng ating pinakamamahal pa ni Jesus sa panandalangin ng ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, ni isang sharpnel mga minamahal, walang tumama sa akin, hallelujah. Amen. Hallelujah. Maraming Praise the maraming Lord. salamat sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. At pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Year 2010, na-assign po ako ng Malacanang, may 10 taon po ako doon. Nung kasagsagan po, mga minamahal ng COVID-19, hallelujah, sa panahon ng ating Pangulong Duterte, hallelujah, ay nagkaroon po kami mga minamahal ng swab test, hallelujah, sa lahat ng mga empleyado at mga PSG, mga minamahal. 4 na beses po kami swab test, mga minamahal. Sa unang swab test namin, mga minamahal, ay napakarami na ang positive mga minamahal sa mga empleyado at sa lahat ng mga sundalo, hallelujah. Kaya yung result, sang swab test ko mga minamahal, unang swab test namin ay natapon yung result ng swab test ko, kaya wala akong result mga minamahal dahil sa dami ng nag-positive mga minamahal ay tumawag ang Task Force COVID na magkaroon ulit ng pangalawang swab test mga minamahal. Kaya doon sa barracks namin sa aming mga Marines, mga minamahal, ay napakaraming nag-positive doon mga minamahal. Kaya sabi ko, napakadelikado, sabi ko, hallelujah. Kaya humingi po ako mga minamahal ng backup prayer. Ako po ay nag-text dito sa ating pastoral, sa ating beloved ordained preachers, hallelujah. At ang sabi ng ating beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah, at babalutin ka ng kanyang kapangyarihan, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal ang aking ginawa, hallelujah. Kaya noong dumating mga minamahal, yung time na pangalawang swab test namin, swab test kami, talagang pakiramdam ko, talagang napakalakas ko mga minamahal. Hallelujah. Kaya nung swab test na kami mga minamahal, pagkatapos ng swab test, at nung naghapon na mga minamahal, ay iba na ang aking naramdaman. Talagang gumuguhit yung lamig mula dito sa aking batok hanggang sa aking paa. Sabi ko, mahal pa, ano kaya ito? Sabi ko, hallelujah. Kaya noong ginabi na mga minamahal, andyan na mga minamahal, umatake na yung ubo, sakit ng aking likod mga minamahal hanggang sa aking lalamunan. Hallelujah. Sabi ko, napakasakit pa ng aking ulo mga minamahal dahil sa taas ng aking lagnat mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, lahat ng aking naramdaman ito ay sintomas ng COVID. Sabi ko mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, may COVID yata ako. Sabi ko, kaya ganun nga mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, nung umaga na mga minamahal, sabi ko, hindi ko sasabihin ito. Sabi ko, dahil alam kong pagagalingin ako ng ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, hindi ako nakatulog ng bumagdamag na yun dahil sa kaisip mga minamahal, kasi kung bakit ganun mga minamahal, dinapuan ako ng ganun, nakakatakot mga minamahal, hallelujah. Kaya hindi ako umimik mga minamahal hanggang sa nung kumain na kami mga minamahal ng agahan, ang ulam namin noon ay paksiw, hallelujah. Talagang hindi ko malasahan mga minamahal yung lasa ng paksiw, matabang ang aking panlasa, yung asim, matabang mga minamahal. Sabi ko, kaya sabi ko, napakatabang man ito, sabi ko, hallelujah. Kaya naisip ko mga minamahal, yung panlasa, sabi ko, kasama pala yun sa sintomas ng may COVID, hallelujah. Kaya sabi ko, binilisan ko kumain, sabi ko, inom ako ng soft drinks para malasahan ko, sabi ko. Kaya, ngayon nga mga minamahal, pagkatapos kumain, uminom ako ng soft drinks, hallelujah. Talagang lamig lamang ang aking naramdaman, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mabilis akong pumunta sa aking kwarto mga minamahal at nag-ano ko ng alcohol sa aking kamay, inamoy ko mga minamahal, talagang wala akong maamoy. Sabi ko yung pabango, sabi ko sigurado ito, sabi ko kaya nung naglagay ko ng pabango sa kamay, talagang wala akong pang-amoy mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, ito na. Sabi ko, may COVID ako. Sabi ko, hallelujah, hallelujah. Kaya ako nagkulang, sabi ko sa ating pinakamamahal pa news, hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, nagpupuri ako sa iyo 2 beses, gagawin ko ng 3, umaga, hapon, gabi, hallelujah. Pagalingin mo lamang ako, sabi ko sa ating pinakamamahal pa ni Jesus, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal ang nangyari noong may time mga minamahal na habang ako ay nagpupuri mga minamahal sa ating pinakamamahal ni Jesus, hallelujah. Talagang naramdaman ko ang hina ng aking katawan. Sabi ko, mahal na Panginoon, parang nanghihina man ako. Sabi ko, talagang ang bilis mga minamahal ng hina ng aking katawan dahil hindi ako makakain, hindi ako makatulog pa mga minamahal dahil napakataas ng aking lagnat, hallelujah. Kaya noong
anong mga minamahal, habang ako ay nagpupuri, sabi ko, malapay, parang hindi ko kayang magpuri, sabi ko, hallelujah. Pero pinilit ko mga minamahal, ako talaga ay umiyak sa ating pinakamamahal na Jesus, habang ako ay nagpupuri lagi sa ating pinakamamahal na Jesus, talagang iniiyakan ko mga minamahal, na talaga ako ay pagalingin ng ating pinakamamahal na Jesus, dahil talagang ako natakot din talaga mga minamahal sa sakit na yan, hallelujah. Kaya ganun nga mga minamahal, may time din mga minamahal na habang ako ay natutulog, 2:00 madaling araw, hallelujah, bigla akong hindi makahinga mga minamahal. Sabi ko, ito na, sabi ko, hallelujah. 2 beses mga minamahal na ganoon mga minamahal, hindi ako makahinga dahil sa COVID na yung mga minamahal, apektado ang aking baga, hallelujah. Hanggang sa ganoon nga mga minamahal, tumawag ulit yung task force COVID na iso-swab test kami ng pangatlo na swab test mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, mayroon kaming swab test, hallelujah. Sana pagalingin mo na ako, mahal na Panginoon. Sabi ko, kaya noong dumating yung time na iswab test kami, 2 days before, bago kami iswab test mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakamamahal na Jesus ang aking Praise the lagnat. Lord. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat at tinanggal mo aking lagnat dahil yon talaga ang nagpahirap sa akin ng husto, mga minamahal. Hallelujah. At sabi ko, nung hindi ko naramdaman mga minamahal yung panlasa, hallelujah, dahil yun ang hindi ko naramdaman. Kaya nung lumabas ako sa aking kwarto mga minamahal, dahil sa tuwa ko mga minamahal, sabi ko, sigurado sunod-sunod na ito, gagaling na ako, sabi ko, hallelujah. Kaya nung ganun nga mga minamahal, noong tumating tayo mga minamahal na yung pangatlong swab namin, nung iswab na kami mga minamahal, lagnat lang ang nawala sa akin. Sabi ko, mahal na Panginoon, magpapositive ako nito. Sabi ko, kaya nung dumating mga minamahal yung time na iswab test kami, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, ang bahala sa akin, hallelujah. Kaya sinwab test kami mga minamahal, may mga sintomas pa ako ng COVID, mga minamahal. Kaya napakarami naming sinwab test hanggang sa dumating mga minamahal, hallelujah, yung araw na nung may mga lumabas na result, kami wala pa sa mga Marines, may mga ibang lumabas na result, mga nauna, ang dami nag-positive mga minamahal, hallelujah. Kaya nung tumawag ulit ang task force COVID na iswab test na naman kami ng pang-apat na swab test mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, panay swab test natin, wala pa nga akong result, sabi ko, masakit ng aking ilong, sabi ko sa aking kasama, sabi talagang ganito dito, sabi nila mga minamahal. Kaya sabi ko, sige, swab test tayo. Kaya dumating time mga minamahal, yung time na malapit na kami swab test, sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, sana may pang-apat na swab test kami, sana itong pang-apat na ito ay tuluyan mo na akong panggalingin, hallelujah, alisin mo na lahat ang aking mga nararamdamang mga sintomas ng COVID, hallelujah. Kaya patuloy ang aking pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Lagi akong umiiyak sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah. Hanggang nung malapit na kami iswab test, 2 days before, bago kami iswab test, mga minapang-apat na swab test, hallelujah, tinanggal ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, ang aking Praise the Lord. ang aking Hallelujah. ubo, hallelujah, yung sakit sa aking dibdib, hallelujah, at yung sakit ng aking ulo, mga minamahal. Sabi ko, mahal Panginoon, maraming salamat at tinanggal mo ang aking mga sintomas sa aking katawan, hallelujah. Kaya, grabe ang tuwa ko mga minamahal, hallelujah. Nung sabi ko, lobas ako sa aking kwarto mga minamahal, nagpahangin ako doon sa labas, hallelujah. Dahil grabe iniisip-isip ko mga minamahal na pinagaling na ako ng mahal Panginoon, sabi ko, hallelujah. Kaya nung Beloved adults choir, please dumaan prepare. yung empleyado ng gobyerno mga minamahal, naamoy ko ang kanyang pabango, hallelujah. Sabi ko, oy, may pang-amoy na ako, hallelujah. Kaya pumasok ako sa loob, ako ay kumain mga minamahal, hallelujah. Nalasahan kong pagkain, hallelujah. Maraming salamat at binalik ng ating pinakamamahal na Jesus ang Amen. aking nawalang Hallelujah. panlasa at pang-amoy, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, handa na ako sa pang-apat na swab test na ito, hallelujah. Hindi na ako natatakot dyan, sabi ko, hallelujah. Kaya nung time mga minamahal na iswab test na nila na kami ng pang-apat, hallelujah. Grabe ang tuwa ko mga minamahal. Sabi ko, baliwala na ito. Sabi ko, hallelujah. Kaya nung sinwab test kami, mga ilang araw, naghintay kami ng result. At lumabas po, mga minamahal, yung pangatlong swab test namin, napakaraming nag-positive mga minamahal na empleyado, mga PSG, mga minamahal. Kasama po ako na nag-positive sa COVID-19 sa pangatlong swab, mga minamahal. Nag-positive po ako, hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, yung pang-apat na swab test, pinagaling mo na ako doon. Yun ang aking hintayin, sabi ko, hallelujah. Kaya,
Nung isang araw mga minamahal kinabukasan, lumabas yung pang-apat na swab test namin mga minamahal. Haliw ako'y nagpuri sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Haliw ako'y umiyak mga minamahal. Haliw Panginoon, sabi ko, ako'y nanalangin sa panandalangin ng ating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Wildy Estrada, Almeida Kabalik at lahat ng manggagawa. Bago matapos ang aking pagpupuri ito, ilalabas na aking result. Hallelujah. Magni-negative na ako sa pangalang Jesus. Sabi ko mga minamahal. Hallelujah. Kaya habang ako'y nagpupuri, kalagit na aking pagpupuri, nag-text yung Task Force COVID, mga minamahal. Negative na ako mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Negative na ako sa COVID-19 mga minamahal. Walang gamot-gamot. Walang ospital-ospital. Ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal pa ni Jesus. Hallelujah. At pinapasalamat ako sa ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Ang mga pagpapalang pinagkaloob sa amin. Hallelujah. Kalakasan na nagbumula sa ating pinakamamahal pa Jesus sa paggabay niya sa aking buong pamilya. Hallelujah. Ang higit sa lahat sa spiritual, hanggang dito na lang po. Lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal pa Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Ituloy po natin yung palakpak na yan. Para lamang sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Brother Daniel Pereiras. Sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Totoo ang pangako ng ating mga pinakamamahal na Panginoon. Amen. Yung loving protection ng ating mga pinakamamahal na Panginoon na anumang salot na talagang nakakapatay, nakakasama, mga minamahal ko sa kanyang mga anak, mga minamahal ko. Ang sabi ng aklat ng Salmo 21, ang talatay 10, mga minamahal ko, hallelujah, walang kasamaang mangyayari sa iyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya itong COVID-19, mga minamahal ko, na talagang kinatatakutan ng lahat, mga minamahal ko, amen? Marami tayong mga beloved brethren, mga minamahal ko, na talagang nagkaroon mismo, naging positive sila sa COVID-19, mga minamahal ko. Yun lamang ating napakinggan, mga minamahal ko, ang ating mahal kapatid, Brother Daniel, mga minamahal. Yung kanya pong kaso, mga minamahal ko, ay matatawag na severe case. Amen? Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, talagang dumating na sa punto, mga minamahal ko, na talagang inatake yung kanyang lungs. Hindi na daw po siya makahinga ng madaling araw. Pero ang sabi ng ating mga kapatid, wala akong ginawa kundi tumawag sa aking Diyos. Amen. Humingi ng backup prayer, mga minamahal, hallelujah. At hindi mo, mga minamahal ko, hindi rin po siya, mga minamahal ko, na confined sa anumang quarantine facility. Walang gamutang nangyari, mga minamahal ko, hallelujah. Ang mga minamahal ko, hallelujah, ang tanging mga minamahal ko, sandata ng ating mga kapatid, mga minamahal ko, yung kanyang pananampalataya, mga minamahal ko sa ating dakilang Diyos. At yun nga, mga minamahal ko, hallelujah, nung ika-4 na swab test, mga minamahal ko, nag-negative ng ating mga kapatid. Tuluyan na siyang, mga minamahal ko, hallelujah, naging COVID-free. Pinagaling na mga Panginoon. At karagdagang mga announcement po, mga minamahal ko, hallelujah, special announcement, mga minamahal ko, doon sa mga kapatiran, mga minamahal ko na hindi pa nakakapag-submit ng biodata, mga minamahal ko. Amen? Amen? Ay mag-submit na po tayo, mga minamahal ko, hallelujah, para doon sa mga minamahal ko, atin pong inaayos, mga minamahal ko, hallelujah, na talaan po ng ating pong membership, mga minamahal. At panatilihin pa rin po natin, mga minamahal ko, yung social distancing, mga minamahal ko. At least isang metro, mga minamahal ko. Amen? Amen? Para mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi po tayo makapag-violate ng anumang IATF, mga minamahal ko, protocols, mga minamahal ko, sapagkat anytime po pwedeng gawin po, mga minamahal ko, yung tinatawag na surprise inspection. Amen? Amen? At kapag nasumpungan po tayo, mga minamahal ko, hallelujah, surprise inspection nga, mga minamahal ko, na talagang hindi po tayo nag-o-observe ng social distancing. Kaya mga minamahal ko, kindly mag-adjust, mga minamahal ko. Medyo talagang, mga minamahal ko, talagang ang lapit-lapit na ninyo, mga minamahal ko, hallelujah, ay medyo mag-adjust, mga minamahal ko. Napakaluwang po ng ating pong bahay-sambahan. Amen? At meron po tayong available face mask dyan sa Sisters Information. Kaya lamang po, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, ay mga law-abiding
citizens. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. At this point in time, mga minamahal ko, habang nakahanda na ang ating beloved adults choir, mga minamahal ko, tayo pong lahat ay tumayo, mga minamahal ko, hallelujah, ating samahan ang mga ina at ama ng tahanan na pabilang po sa ating kupunan. And now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, beloved adults choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Sa lahat ng suliranin ko, ikaw ang siyang lunas. Sa buhay ko, ikaw ang nais. Pag-ibig mo, Diyos, o kay tamis. Sa buhay ko, ikaw ang bukas. Sa lahat ng suliranin ko, ikaw ang siyang lunas. Sa buhay ko, ikaw ang nais. Pag-ibig mo, Diyos, o kay tamis. Napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Lahat ng nais ng puso'y matatagpuan sa'yo. Napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Wala nang aalalahanin pa. Nakapaligid man ang problema, basta't ikaw, basta't ikaw, basta't ikaw, o Diyos, ang kasama. Sa buhay ko, ikaw ang bukas. Sa lahat ng suliranin ko, ikaw ang siyang lunas. Sa buhay ko, ikaw ang nais. Pag-ibig mo, Diyos, o kay tamis. Napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Lahat ng nais ng puso'y matatagpuan sa'yo. Napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Wala nang alalahanin pa. Nakapaligid man ang problema, sarap magpuri sa kanlungan mo. Lahat ng nais ng puso'y matatagpuan sa'yo. Napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Wala nang aalalahanin pa. Nakapaligid man ang problema, napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Lahat ng puso'y matatagpuan sa'yo. Napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Wala nang alalahanin pa. Nakapaligid man ang problema, napakasarap magpuri sa kanlungan mo. Lahat ng nais ng puso'y
magpuri sa kanlungan mo. Wala nang aalalahanin pa, nakapaligid man ang problema, basta't ikaw, basta't ikaw, basta't ikaw, Diyos ay kasama. Basta't ikaw, basta't ikaw, basta't ikaw, Diyos ay kasama. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. God bless you, beloved adults choir. Purihin natin ang pinakamamalapayan. Maraming salamat muli sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal ko, hallelujah, na ang kanyang napakatamis at banal na presensya, minsan pa mga minamahal ko, hallelujah, dumaloy sa ating kalagitnaan. Pinagpala, mga minamahal ko, ang nakadama ng kanyang matamis at banal na presensya. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At bago natin na tawagin natin, beloved Sister Feli Ibanez, mga minamahal ko, hallelujah, talagang napakainit po ng panahon. Amen? At talagang hindi pa po nadideklara ng rainy season ng pag-asa, mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, para talagang maibsan, mga minamahal ko, ang ating pong talagang nararamdamang alinsangan, mga minamahal ko. Amen? Init, mga minamahal ko, ay uminom tayo ng maraming tubig, mga minamahal ko. At meron na po tayong bagong dispenser dyan, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ang ating mga pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. At kaili lamang, mga minamahal ko, sapagkat yan po ay church property. Amen? Ingatan po natin, mga minamahal ko. At kaili lamang po, mga minamahal ko, hanggat maaari, mga minamahal ko, asistihan po natin yung mga bata na hindi pa po talaga marunong, mga minamahal, yung mga magulang. Huwag niyong hahayaan, mga minamahal, yung mga bata, mga minamahal ko, na mga paslit, ay kukuha ng basta-basta, mga minamahal ko. Amen? Medyo marupok po yung kanya pong, ang tawag yan, yung hard plastic po yan, mga minamahal ko. Kaya kapag hindi po na pag-ingatan, mga minamahal ko, maaring mabali, mga minamahal ko, yung posit mismo, mga minamahal. Amen? Kaya kaili lamang po, mga minamahal ko, huwag nating i-allow yung mga batang paslit na hindi pa talaga, mga minamahal ko, hallelujah, marunong mag-ingat, mga minamahal, na kumuha na basta-basta ng tubig, mga minamahal ko, hallelujah. Kaili lamang po, lahat ay pumalakpak sa ating dakilang Diyos. Pumalakpak po tayo, mga minamahal, at narito na po ating beloved Sister Feli Ibanez upang mga minamahal maghayag ng kanya pong pasasalamat. At sundan po siya ng ating beloved brother Sander De Los Santos. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Dobling pagalang po Hallelujah. sa ating minamahal na Pastor Well de Estrada Almeda, and we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanilang mga beloved children, at sa ating pong mga manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Boboy Nier, sa kanyang kaisa-isang anak, beloved Sister Vine, sa atin pong mga elders na kasama natin po ngayon, sa inyo po mga kapatiran, baguhan o datihan, ako po'y bumabati ng isang tanghali na po, mga minamahal, sa inyo pong lahat. At ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na muli narito po ako sa inyong harapan para maibahagi ko po, mga minamahal, ang kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Simula nung kami po'y nakakilala sa mahal na Panginoon hanggang sa mga oras na to, year 2005, nung ako po'y nakakilala, mga minamahal, sa mga baguhan, mga minamahal, talagang na hindi pa nakapakinig ng aking patotoo. Noong mga panahon na yan, mga minamahal, ako rin po'y nagtataka, mga minamahal, at talaga pong hindi po ako basta na-convince ng aking kasambahay, sapagkat
wala naman po siyang pinag-aralan, wala siyang alam, mga minamahal, sa salita ng Diyos. Ngunit meron po siyang patotoo na katulad nito na ako po'y talagang nakinig, mga minamahal. Kaya sa pagpapatotoo, makinig po kayo, mga minamahal, sapagkat kumikilos Right, talaga ang ating hallelujah. pinakamamahal na Panginoon sa ating buhay. Dahil noong mga time na yon, mga minamahal, lagi niyang sinasabi sa akin, ate, sumama ka at makinig ka sa amin, sa patotoo ng aming mga kapatiran, mamamangha ka. Ngunit ang sabi ko, inuuto ka lamang ng mga yan. Ang sabi ko, kasi wala kang pinag-aralan, sabi ko. Hindi ka marunong magbasa ng Biblia na ang katotohanan ay nasa Biblia. Ganon, hallelujah. Talagang inusig ko po siya, mga minamahal. At ngunit isang araw, mga minamahal, dahil ako nga po'y nagnegosyo at na-bankrupt, mga minamahal, dahil ang iyong lingkod ay graduate ng accountancy, nagtrabaho sa multinational company, at nung na-retrench or nag-resign kami ng aking beloved husband, talaga pong pinag-aralan naming masusi, mga minamahal, ang pagninegosyo, mga minamahal. At hindi basta-bastang negosyo yung aming pinangarap, mga minamahal. Talagang ang sabi ko, nag-consult pa kami sa mga professionals, meron kami mga feasibility studies, plans, mga minamahal. Ngunit alam niyo po lahat yon, mga minamahal. Sa loob ng 6 months na bankrupt po kami, wala pong nangyari, mga minamahal, hanggang iyong lingkod. Nagtatago na lamang po ako, mga minamahal, sa lamesa sa dami ng aking utang, mga minamahal. Ang aking mga pagkakautang, mga minamahal, kaliwat kanan, mga minamahal. Ang mga Bombay, mga minamahal, alas 10 pa lang naniningil, wala akong may bayad, mga minamahal. Hanggang to the point, mabenta na namin ang aming sasakyan. Ang aming bahay hindi na natapos, mga minamahal, dahil mayroon kaming lupain at pinatayuan namin ng bahay, ngunit hindi na po namin ito natapos. Ang aming negosyo, nagtataka po talaga ako, mga minamahal, dahil sa nilagay naming business, mga minamahal, bakit po talaga walang bumibili, mga minamahal? Or pag may bumili, sapat lang sa pagkain namin, mga minamahal. At yung aming buong business na jeep, mga minamahal, brand new naming nabili, mga minamahal, talaga pong ang income niya per day, 150 pesos, mga minamahal. Sabi ko, ang laki-laki ng kapital natin, 150, kung sa sanlibutan, mga minamahal, kinompute ko, kung ipautang ko yan, kung ibenta ko na lang ng 400,000, yan, pinautang ko ng 3%, ay malaki pa. Kasi hindi ko pa po nakilala ang mahal na Panginoon. So, inisip ko, ibenta ko, ipa 5-6 ko, ganun na lang. Pero mga minamahal, hindi kalooban ng mahal na Panginoon. Dahil nung lumaon, mga minamahal, after how many years, di namin mabenta-benta, mga minamahal. Hanggang sa yung utang ko, mga minamahal, nagtalbugan yung mga issued checks ko, mga minamahal. Talaga pong kulang pa yung aming sasakyan para maski ibenta po namin, mga minamahal. Kulang pa sa pambayad ng aking utang, mga minamahal. At sobrang takot ko, mga minamahal, sa aking beloved husband. Talagang hindi ko masabi-sabi na wala na kaming pera sa bangko, bankrupt na kami. Ngunit talagang, mga minamahal, nung ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng aking kasambahay, ang sabi niya, ate, dumalo ka, sabi niya. Isang Sunday, mga minamahal, talagang ako pinagalit sapagkat iniwan niya nga po ako'y nag-aalaga sa aking mga anak dahil baby pa, bata pa po yung mga yan. Sobrang napagod po ako, mga minamahal, at ako pinagligpit niya sa lahat ng makalat, mga minamahal. Sabi ko, magkamali lang ng sasabihin ng kasambahay ko, talagang palalayasin ko, yun ang aking nasa isip, mga minamahal. Diga sa ganun kasama ang aking ugali, mga minamahal, noon. Talagang nung hindi pa po ako binago talaga ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang sabi ko, palalayasin ko na talaga ito, may paglalagyan sa aking katulong ko na to. Alam niyo, mga minamahal, pagbukas niya ng pintuan, ang sabi niya sa akin, sayang ate, sana dumalo ka, di sana hindi ka nakasimangot or ganyan. Kasi doon, nagpatutuon na naman yung aming kapatiran na pinagpala ng mahal na Panginoon. Pinayaran niya yung kanyang mga utang, yung kanyang karamdamang sakit sa puso, ay pinagaling ng mahal na Panginoon. At totoong pinagpala sila, sabi niya. Hanggang sa tuloy-tuloy yung pagpapatutuon niya, ako po'y nakinig, mga minamahal. At
tinitignan ko po siya, mga minamahal, yung facial expression niya. Pinag-aaralan ko talaga, mga minamahal, kung totoo yung kanyang sinasabi. Dahil minsan talagang madidiscern mo kung totoo yung sinasabi ng isang tao. Hindi niya pre-practice, mga minamahal, totoong tuloy-tuloy yung kanyang kwento at tuloy-tuloy mula noon na yung patuto niya, iisa, mga minamahal. Glory to God. Ang sabi ko, nahipo ako ng mahal na Panginoon. Sabi ko, sa susunod na Sunday, sasama ako sa inyong banal na gawain. Praise the Lord. At Hallelujah. simula noon, mga minamahal, pagdalo ko, mga minamahal, narinig ko, mga minamahal, na ako pala kaya hindi pinagpapala, mga minamahal. Hindi ko alam yung formula ng buhay, mga minamahal, na ang formula pala, mga minamahal, na ang pagbibigay ay susi ng pagpagpala. First time kong marinig sa buong buhay ko, mga minamahal. Dahil hindi naman yung pinag-aaralan, mga minamahal, sa school, o hindi naman na-share yun ng aking mga magulang, dahil hindi naman sila Christian. Hallelujah, talagang grabe, mga minamahal. Sabi ko, paano ka pagpapalain or paano ka pagpapalain sapagkat ikaw pa nga ang magbibigay. Ngunit nung aking sinunod, sapagkat lahat na nga po ng formula, mga minamahal, nagawa ko na, mga minamahal. Talagang nananalangin po ako, mga minamahal. Ngunit talagang parang napakabigat, mga minamahal. Hindi ko po maintindihan noong mga panahon na yon dahil parang ang bigat ng buhay namin, mga minamahal. Simula nung ako'y nagpuri, nagtapat, nagpatuloy sa paglilingkod, talagang tunay na pinagpala po kami ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Grabe, mga minamahal. Yung aming pong sasakyan na nabenta na, mga minamahal. Talaga pong walang-wala na kami, mga minamahal. Naglalakad na lang po kami, mga minamahal. At katulad nyo, yung mga baguhan, mga minamahal, nakikisakay din po kami sa jeep na service, mga minamahal. Pag umuulan, mga minamahal, talagang dumadalo kami, mga minamahal, at naabutan kami ng init, ng ulan na ganito. Ngunit hindi po namin tinignan lahat ng mga bagay na yon. Nagpatuloy kami, nagkaroon kami ng faith, ng hope na balang araw, sa pagpapatuloy, mga minamahal, kami man din ay pagpapalan at tunay nga, mga minamahal. Pinalitan yon ng ating pinakamamahal na Panginoon ng brand new car. Hallelujah. Talagang tunay Praise the na Lord. ang Diyos Hallelujah. ating pinaglilingkuran ay totoo at buhay, mga minamahal, dahil hindi lamang isa masasakyan, kundi dalawa, mga minamahal, sapagkat COVID-19, mga minamahal, sa buong mundo. Hallelujah. Tunay nga na tayong lahat ay dumanas ng hirap, mga minamahal, hanggang sa patuloy pa rin ngayon. Ang economy talaga bagsak, ramdam namin, dahil negosyante po kami, mga minamahal. Nung first quarter, nung last year, mga minamahal, nag-lockdown March 15, nag-event pa kami ng 14, mga minamahal, hindi na po nasundan yon. Since then, mga minamahal, never na kami nagka-event at ang masaklap, mga minamahal, yan yung mga bookings namin, lahat nagka-cancel, nagre-refund. Wala na nga kaming bookings, puro na nga kami gastos, walang income, magre-refund pa, hallelujah, yung mga aming mga kliyente. Nung una, nagre-refund pa po kami, mga minamahal, din naaawa naman po ako. Nung wala na po talaga kaming ma-refund, mga minamahal, talagang tunay na pinanindigan na po ng talagang grabe mahal na Panginoon. Saan na po kami, ano na pong mangyayari sa aming buhay, babalik, hindi na namin babayaran yung aming mga bills, mga minamahal, ang mga kuryente na naipon, ang aming rentals, mga minamahal, 3 yung mini-maintain naming shop, mga minamahal, ang aming mga employee, lahat, hindi namin napapasok, dahil wala na po kaming pangsahod, mga minamahal, at totally close ang aming business. Ngunit, ang sabi nga, mga minamahal, sabi ng Diyos, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. Walang mga bagay na hindi kayang gawin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Jeremiah 33 verse 3, pinagbulay-bulay ko at nanalangin po ako, mga minamahal. That was last year, dumalo po kami ng aking beloved son, mga minamahal, for the first time. Takot nga po kami na baka i-checkpoint or baka haragin kami. Ngunit talagang nagtataka po kami, mga minamahal, pag dumadaan po kami sa mga mahigpit na checkpoint, talagang parang hindi kami nakikita, mga minamahal, or yung mga pulis, mga minamahal, sundalo, hindi may mga gagawin, magsusulat or magdidilig ng kung ano-ano. Hindi po kami hinaharang. Hallelujah! Praise the Lord! Tunay nga na nakatanong po kami, Hallelujah. mga minamahal, dahil talagang tunay na takot po kayo. Kukunti lang po yung dumadalo, mga minamahal. Ngunit ang sabi ko, mga minamahal,
Ang sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, kung paano mo po kami pinagpala noong kami nag-uumpisa, pinagpalang lubos, mahal na Panginoon, kailangan kita, kailangan ka ng aking buong pamilya, kailangan ka naming lahat. At hindi namin alam paano namin malalagpasan ng COVID-19, ang pandemic na to, sapagkat bababankrupt na po talaga ako, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nagbigay ng wisdom ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Mula sa 10,000 mga minamahal na binigay ng sister ko from abroad or brother ko, mga minamahal, tinight-son ko, mga minamahal. At tunay na naisip or pinaisip sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na yung resources kung paano kami mag-i-start during those challenging time, mga minamahal. Faith po kami, magtinda na lang po kami, mga minamahal, for the meantime ng bangus, mga minamahal, yung fresh bangus ay nasa Dagupan branch, ay nasa Dagupan nga po kami. At tunay nga mga minamahal, nag-try po kami talaga, mga minamahal, at ginamit namin yung sasakyan namin, mga minamahal. Dahil wala pong makalabas nung mga time na yan, dahil nasa loob lang sila ng bahay, walang pwedeng bumili sa palengke. Yung opportunity, mga minamahal, ginamit po namin para kami mag-reach out sa mga tao. Tunay nga pinagpala ito talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah. At hindi ko po nakalimutan, mga minamahal, dahil ang sabi ng Diyos, magbigay ka nga, ika'y bibigyan, siksik, liglig at umaapaw. Ang sabi ko, mga minamahal, makasurvive lamang kami sa pandemic, okay na sa akin at babalik na yung dating business namin, okay na sa amin, mapantawid lang kami ng everyday expenses namin, mga minamahal. At mabayaran namin ang aming mga bills, mga minamahal. Ngunit hindi yan ang kalooban ng mahal na Panginoon, kundi pagpalain pa po pala kaming lubos-lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Grabe, mga Hallelujah. minamahal, sa panahon ng pandemic, nakabili po talaga ng aking mahal na anak ng brand new car. Hallelujah. Talagang dahil sa pagbibigay, mga minamahal, totoo talaga ang ating pag-Diyos ay buhay. At pag ikaw ay nagbibigay, mga minamahal, mas malaki pa or mas marami pang ibibigay ang kayang gawin ng Diyos sa buhay mo, mga minamahal. Mayroon kang pananampalataya, mga minamahal, na hindi ka nagtitipid or nagkukuripot. Hindi mo na iniisip yung bukas kung saan ka kukuha. Di siya nang magsusustain, magbibigay pa, mga minamahal. Dahil pag tayo nananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon, hindi natin iisipin kung ano na yung bukas, mga minamahal, dahil hindi na natin control lahat yung bagay. Sapagkat naranasan ko po yan, mga minamahal. Ang aking ate, nagka-COVID-19, nagka-COVID din, mga minamahal, last year, at talagang 1,904 lamang po ang COVID that time, at talaga pong yung virus, sabi nila, pag kinapitan ka nito, mamamatay ka, or pag lumapit ka, ay mamamatay ka din, mga minamahal. Ang sabi ko, though alam ko po yung mga ganon na ini-inform ng government sa atin, kung hindi ko gagawin, at ang aking mahal na asawa dadalhin sa ospital ang aking ate, malamang mahawaan ang aking buong pamilya. Kaya ang sabi ko, with prayer and fasting, nag-pray po talaga kami, lumuhod sa mahal na Panginoon. Ako po'y umiyak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, ang mga ketong pinagaling mo, mahal na Panginoon, itong kalaban namin ngayon, hindi namin nakikita. Ngunit ikaw, O Diyos, ang mag-ingat sa amin. Talaga pong nagpa-back up prayer po kami, talaga mga minamahal. Dahil buhay din po namin yung nakataya, ngunit nandun ang ating pinakamamahal na Panginoon, hindi kami iniiwan. Hallelujah. Narika-recover ang aking sister, mga minamahal. At nagkaroon kami ng faith, mga minamahal, na dalhin sa hospital. Dahil talaga, mga minamahal, ako pa pong naglagay ng face mask sa kanya, mga minamahal, dahil nga po, grabe na siya, mga minamahal. At hindi ko talaga kayang tiisin ang aking mga kapatid sa laman, mga minamahal. Sobrang natakot po sila at ayaw nilang lumapit talaga, mga minamahal. Dahil marami sa napapanood sa TV na may mga mahal sa buhay, pag namatay, hindi nila nalapitan dahil mahahawaan sila. Ngunit ako, dahil ang sandigan ko ay ating Diyos, mga minamahal, binigyan ako ng talagang lakas ng loob, mga minamahal, para madala ko sa hospital at nakarecover ang aking kapatid. Hallelujah! Marami po talagang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, na hindi lamang po puro pagpapalang finansyal ang kayang-kayang ibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Higit pa dyan, hallelujah, ang ating pisikal na katawan, mga minamahal. At ganon din po, mga minamahal, na
tunay nga mga minamahal ang ating spiritual dahil talagang tunay. I realize mga minamahal, last 1 month ago, talagang sobrang bakit po hindi na ako nagiging masaya mga minamahal. Sobra despite ng mga blessings na nare-receive namin. Nagtatapat din ako sa pagbibigay po, ngunit bakit kulang mga minamahal? Kulang pala mga minamahal, dahil kulang na kulang yung aking time sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang aking pagtawag sa ating Diyos mga minamahal, kulang mga minamahal. Kaya nung kami po'y dumalo ng 3 times a week mga minamahal, may sacrifice mga minamahal. Tunay na ang aming business, hallelujah, na matagal na po talagang hindi po gumagalaw. Paggising ko mga minamahal, tunay na binuhay muli ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay na marami po kaming inquiries, bookings, nagpupuntahan at ibinalik ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya kami po'y nandito, ako'y nandito, nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa Kanya, wala talaga pong imposible, mga That's minamahal. right. Hallelujah. Tunay nga na walang-wala ka mga minamahal, ngunit hindi po tayo dapat mawala ng pag-asa, maging resourceful, mag-isip at hingi ng gabay ng Panginoon. Ang pandemic na to, mga minamahal, kayang-kaya nating labanan. Pag may positibo po talaga tayong pananaw, may pananalig Amen. sa ating Hallelujah. Diyos, mga minamahal, hindi po tayo magugutom, mga minamahal, dahil ang Diyos ay buhay at totoo. Hallelujah. Makakapag-extend pa tayo ng blessing sa iba, mga minamahal. Makakapag-provide tayo ng employment, mga minamahal. Kung tayo lamang, mga minamahal, ay nagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya hanggang dito na lamang, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal sa physical, sa material at higit sa spiritual. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Feli Ibanez, for that blessed testimony. At purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Marami tayong talagang nakuhang lesson. Mga minamahal ko, amen, sa kanyang patotoo, mga minamahal ko, na basic po talaga, mga minamahal ko. Mahalaga na ang mga Kristiyano, mga minamahal ko, ay talagang magsuot, mga minamahal ko, ng tinatawag na apron of humility. Amen? Yung pagpapakumbaba, number 1 yan, mga minamahal ko, sapagkat ang sabi nga niya, mga minamahal ko, hallelujah, nung araw, mga minamahal ko, talagang inusig niya yung kanyang kasambahay sapagkat wala ngang pinag-aralan. Mga minamahal ko, talagang hindi siya naniniwala, mga minamahal ko. At buti na lamang, mga minamahal ko, hallelujah, siya po ay hinipo ng malang Panginoon. Yun po ay naging kaparaanan, mga minamahal ko, upang lumapit siya, mga minamahal ko, hallelujah. At ang sabi nga ng banal na kasulatan, God resisted the proud, but giveth grace to the humble. Amen? Pumalakpak ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya naman, mga minamahal ko, kapag laman natin, mga minamahal ko, talagang natuto tayo sa lesson na ito, mga minamahal ko, yung lesson of humility. Amen? Marami pong mga tao, mga minamahal ko, ang talagang hanggat hindi po sila nadarapa at talagang walang-wala ng magagawa sa kanilang buhay. End of the road na, kumbaga, mga minamahal ko, Diyos na lamang, mga minamahal ko, ang kanilang matatawagan ay doon lumalapit sa mahal na Panginoon. By nature, ganyan ang tao talaga, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, wag na nating antayin pa. Mga minamahal ko, na talagang gumapang tayo dahil sa karamdaman. Amen? Mabankrupt ang ating mga negosyo, mga minamahal ko, dahil talagang mayabang tayo, bilib na bilib tayo sa ating mga sariling kakayahan, mga minamahal ko. Amen? Pero mga minamahal ko, ang sabi nga, mga minamahal, ginawa na nilang lahat, even the best, mga minamahal ko, na business plan, mga minamahal ko, sapagkat ang inyo pong abang lingkod, mga minamahal ko, nung ako po ay nasa sales pa, taon-taon po kaming gumagawa ng business plan, mga minamahal ko, kaya talagang mahirap, mga minamahal ko, na gawin po yan, mga minamahal ko. Pero talagang, ang sabi nga, mga minamahal ko, yun po yung talagang magbibigay ng kasiguraduhan. Pero mga minamahal, pagka hindi, mga minamahal ko, pinahintulutan ng mga Panginoon, wala tayong magagawa. Amen? Kaya mga minamahal ko, bagamat may business plan, may plano, mga minamahal ko, ngunit kapag hindi niloob ng mga Panginoon, amen? Wala tayong magagawa, mga minamahal ko. Kaya walang ibang the best na gawin ang mga anak ng Diyos,
kundi sumandig, mga minamahal ko, sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. At bago natin ibigay ang pagkakataon sa ating beloved brother Sander de los Santos, ay atin po munang welcome ang ating beloved visitors. Welcome po mga minamahal ko sa ating beloved sister Leslyn Soriano at ang ating beloved brother Diego Mendoza. Sila po'y galing ng Angatel, mga minamahal ko. Orbistundo, Pangasinan, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamalapay na sa ating mga minamahal mga bisita. At narito na po ating beloved brother Sander de los Santos at maganda na ating beloved children's choir sa kanilang mga papuring awitin. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, paglawalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa pinakamamahal na pinagsilamang hallelujah, praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida at atin din pong inaalala ang turot aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at aking din pong binabati ang kanilang mga beloved children. Gayon din po sa lahat po ng nanonood sa live webcast viewer po. Gayon din po sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa ating pong mga beloved sa ating pong mga beloved hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati sa inyo po mga minamahal ng mapagpalang umaga mga minamahal. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon mga minamahal at ako po ay nabigyan ng pagkakataon upang mapaihayag ang kabutihan ng mahal na Panginoon bagaman hindi man karapat dapat tumayo dito sa banal na pulpito mga minamahal, pero karapat dapat lamang na purihin, luwalhatin, dakilayan ng sambay na ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Mga minamahal, aking alalahanin lang mga minamahal ang dati kong gawain mga minamahal na nandyan, punong-puno ng bisyo aking mga minamahal, talagang nandyan ang pag-inom, pagtitik ng marijuana, hanggang sa ako'y nagkatrabaho mga minamahal, talagang ayan ay aking bisyo ay natikman ko rin ang tinatawag na siya mga minamahal. Pero sa kabagal lamang na mahal na Panginoon mga minamahal, talagang ayan ay inalis ng pinakamamahal na Panginoon, ako'y binago mga minamahal. Praise the Lord! Hallelujah! Nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Gayon din mga minamahal, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon mga minamahal sa kanyang pag-iingat mga minamahal. Nung dati ako'y napaiwalay mga minamahal, talagang hindi ko mabilang-bilang na disgrasya mga minamahal. Yan ay naranasan ko mga minamahal, talagang aking sinasakyan na motor talagang bumangga sa tricycle mga minamahal. Pero sa kahabagan lamang na mahal na Panginoon, bagamat nung time na yan ako'y napaiwalay, talagang nariyan pa rin ang kanyang pag-iingat, kahabagan, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa kanyang pag-iingat. Gawin din mga minamahal, naranasan ko rin mga minamahal sa kalasangan dati nung ako'y napaiwalay, talagang maghanap pa ng pag-iinuman na lugar mga minamahal. Talagang yan ay naranasan ko rin mga minamahal. Talagang 2 beses mga minamahal, talagang aming motor na sinasakyan, talagang yun ay sumimplang sa gitna ng kalsada. Pero sa kabagal lamang na mahal na Panginoong Jesus, bagamat nung time na yan ako'y napaiwalay, nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ngayon din mga minamahal, nung time na hallelujah, praise the Lord, aking pasalamatan din mahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Nung time na ako'y napaiwalay din mga minamahal, talagang naranasan ko rin mga minamahal ang tutukan ng sumpak mga minamahal. Hallelujah, bagaman nung time na yan ako'y napaiwalay, nandiyan pa rin ang pag-iingat ng mahal na Panginoong Jesus. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus mga minamahal. Gayun din, ay nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang pag-iingat sa araw-araw na sa aking trabaho mga minamahal. Gayun din, aking hallelujah, praise the Lord, aking pinapasalamatan pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kanyang kabutihan sa akin mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhati, ang kadakilang pagsamba, tanging sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah! God bless you, beloved brother Sander de los Santos, sa inyo pong patutuong yan. Ating mga kapatid, talagang grabe ang kanyang pasasalamat, mga minamahal ko, sa kanya pong mga may panunumbalik sa mga Panginoon. He was given the second chance na tinatawag, mga minamahal. Amen?
na siya po mga minamahal ko'y makapanumbalik, mga minamahal ko, hallelujah, sa paglilingkod na ito. Sapagkat sabi nga niya nung araw, mga minamahal ko na nakilala niya ang mga Panginoon, pero sa hindi maipaliwanag na dahilan, mga minamahal ko, nakuha pa niya, mga minamahal ko na talagang tumalikod. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga ng banal na kasulatan, it is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Mga minamahal ko, nakakatakot na bagay, mga minamahal ko, na tayo po'y tumalikod pa, umiwalay pa, mga minamahal ko, sa paglilingkod na ito, sabagat walang ibang mga minamahal ko sasalo sa atin, kundi ang kaaway. Amen? Na walang mga minamahal ko ang inaasam, kundi mga minamahal ko, yung ating pananampalataya ay masira, mga minamahal ko, na tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay gawa ng kasamaan, mga minamahal ko, hanggang sa mga minamahal ko, hallelujah, tuluyan na tayong malugmok. Amen? At pasalamat tayo mga minamahal doon sa mga nakakapanumbalik pa mga minamahal. Amen? Nabigyan pa ng pagkakataon, sapagkat hindi po lahat ay nabibigyan ng pagkakataon. So mga minamahal ko, ngayong narito na tayo mga minamahal ko, amen? Huwag na nating mga minamahal ko, hallelujah, hayaan pa mga minamahal ko na tayo makuhulagpos. Sinasabi ng mga ilan, malabang i-welding mo ako sapagkat yung aking kapit, mga minamahal ko, hallelujah, hindi ko sigurado, mga minamahal, amen? Mari akong makabitaw. Kaya mga minamahal ko, yung bagamat mga minamahal ko, hallelujah, hindi naman pwede yung magpa-welding tayo sapagkat mga minamahal ko, hallelujah. Kumbaga, nais lamang sabi ng ating mga kapatid na talagang panghawakan siya ng mainam ng Panginoon. Amen? Sa paglilingkod na ito mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, hindi naman tayo pwedeng mga minamahal ko maging kampante, mga minamahal ko, na sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng oras, tayo po ay nakatayo. Amen? Amen? May mga minamahal ko, mga trials, mga minamahal ko na dumarating, mga minamahal ko, hallelujah, gawa ng kaaway na kung minsan mga minamahal nagpapahina sa mga anak ng Diyos. Pero kung tayo po mga minamahal ko ikakapit sa mahal na Panginoon, amen? At talagang mag-desire, talagang seryosong maglingkod sa ating dakilang Diyos, sasamahan tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang sabi nga, I will never leave you nor forsake you. Ang sabi ng mahal na Panginoon, hindi kailanman kita iiwanan ni pababayaan, ang sabi ng mahal na Panginoon. At habang mga minamahal ko naghanda, mga minamahal ko ang ating mga beloved children's choir, mga minamahal ko, atin po munang we-welcome ang isa pang newcomer, mga minamahal ko. Ating welcome ating beloved brother Michael John Tulagan, mga minamahal ko. Sila po galing ng Makalan, Malasiki, Pangasinan. Palakpakan po natin ating ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Tayo po nang lahat ay tumayo at tayo po muna umawit sa ating ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Kay sarap pumawit, tawiring makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga wiring makalangit, ibang ligayang sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Ano mga wiring makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga wiring makalangit, oh, ibang ligayang sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Ano mga wiring makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Magmula nang si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon.
ating samahan, ating mga beloved chikiting na ito sa kanilang mga papuring awitin, mga minamahal na beloved brethren. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, our beloved children's choir. Praise the Lord! Hallelujah!
Praise the Lord. Hallelujah. Nais ko ikaw ay laging papurihan. Nais ko ang pangalan mo laging bukang bibig. Nais ko ang kabutihan mo'y laging iparirinig. Habang ako'y may himig, habang ako'y may tinig, awitan kita kahit ako ay bata pa, sa abot ng aking makakaya. Pag ako'y may timig, habang ako'y may tinig, aawitan kita kahit ako ay bata pa, sa abot ng aking makakaya. Habang ako'y may timig, habang ako'y may tinig, aawitan kita kahit ako ay bata pa, sa abot ng aking makakaya. Awitan kita kahit ako ay bata pa, sa abot ng aking makakaya. Abot ng aking makakaya. Sa abot ng aking makakaya. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved children's choir. At mga minamahal ko, patuloy tayo mga minamahal ko na makapakinig ng mga pinagpala at mga buhay na mga patutuo. Atin naman pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Jonelyn Milan. At mga minamahal ko, pakinggan po natin mainam kung paano ang ating mga kapatid na ito, mga minamahal ko, ipinagpalang lubos ng ating naghilang Diyos. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na papuri, pagulhati, pasasalamat at pagdadakila ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at tinagalan na Pastor, Evangelist Weldy Estrada Almeda at sa kanilang mga beloved children. At lagi po nating inaalala ang mga iniwang banal na turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At binabati ko rin po ang ating mga minamahal na mga manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, and po sa kanyang mahal na anak si Sister Vines, at sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating mga bisita, sa ating live webcast viewers sa through Facebook, at sa inyo po mga at Hallelujah, praise the Lord. Binabati ko po bumabati po ako sa inyo ng isang magandang tanghali na po. Amen, praise the Lord po. Nais ko pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa hapong itong mga minamahal. Unang-una po bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay dati pong napakamasakitin po mga minamahal. Lagi po ako sa doktor, sa hospital,
At lagi po ako nakukumpay nun, mga minamahal, kasi po mayroon po akong sakit sa baga. At mayroon din po akong almoranas, tonsillitis, laging sumasakit ang aking dibdib at likod. At ganyan din po ang aking ulo, mga minamahal. At ang pinakamatinding karamdaman na aking naranasan, mga minamahal, ay yung pong pananakit po ng sikmura na kapag sinusumpong po ako, mga minamahal, ay ako po'y nanghihina. At laking pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At mayroon po siyang ginamit po na isang kapatiran, mga minamahal, na aming kapitbahay, na ako po ay nasyaran na dito raw po sa gawain ito ay ang Diyos po ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya po, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Na yan po talaga ang napakahalaga, mga minamahal. That's right. Alam niyo po, mga Hallelujah. minamahal, sa mga pinatutuo niya po sa akin, mga minamahal, marami po siyang pinatutuo na mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ministeryong ito. Talagang ako po ay na-bless, mga minamahal, sa mga patutuo, mga minamahal, ng ating mahal na kapatid, na pinapatutuo niya po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kung paano po siya kumilos sa ministeryong ito, mga minamahal, kung paano siya nagbabago ng tao, naghihimala po, mga minamahal, napapagaling ng mga karamdaman. Alam niyo, minamahal, nung time po na in-invite po ako ng ating mahal na kapatid sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal, na dumalo sa gawain ito, mga minamahal, dahil talagang nung araw talagang napakahirap po talaga ng may mga karamdaman, wala kang kapayapaan. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung nabautismuhan po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo, minamahal, yung pong aking mga karamdaman ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Glory to God. Hallelujah. At ang isa ko rin pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang pagbabago din po ng aking buhay, mga minamahal, dahil nung araw, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman. Na, nung araw, nung may mga problema po ako, mga minamahal, natuto po akong uminom, mga minamahal, nagsugal, tumaya sa wedding, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, talagang totoo po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ministeryo ito, dahil ang aking buhay, mga minamahal, ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung ako po ay maglingkod po Praise sa the Kanya. Lord. Hallelujah. Nais ko rin pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa aking mahal na anak na nasa Manila, mga minamahal, nagtatrabaho po siya. Patuloy po siyang pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy po siyang iniingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang dumadaras po tayo, mga minamahal, hanggang sa mga oras na ito ng pandemya. Ngunit nandito pa rin tayo, mga minamahal, na napapasalamat at nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo Praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal. Yung pong pagising natin sa umaga, mga minamahal, na taglay po natin ang ating buhay at kalakasan nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay napakalaking pagpapala na po, mga minamahal, na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat di man po karapat-dapat, ay patuloy po kaming ginagamit ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas at matunog na palakpak para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Sister Jonelyn Milan, for that blessed testimony. Mga minamahal, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng ating mga kapatid, hallelujah, bagamat talagang nasa kalagitnaan pa rin tayo ng pandemya, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal ko, marami po sa mga tao, mga minamahal ko talagang affected, mga minamahal ko ng anxiety, mga minamahal ko ng pagkagulumihanan, mga minamahal ko takot, pangamba, mga minamahal ko pag-aalala, mga minamahal ko sapagkat hindi lamang po, mga minamahal ko, hallelujah, talagang physical, mga minamahal ko, ang inapektuhan, mga minamahal ko nitong COVID-19 na ito, maging yung ating po mga financial, mga minamahal ko, na talagang estado, mga minamahal. Amen? A lot of mga businesses, mga minamahal ko, went bankrupt, mga minamahal ko. Marami pong na-displace na mga workers, mga minamahal ko. Marami na pong OFWs ang hindi na makabalik sa kanilang trabaho, mga minamahal ko. Hallelujah. Talagang grabe, mga minamahal. Amen? Ang mga minamahal pag-aalala ng mga tao, pero ang mga anak ng Diyos. Amen? Thanks be to God because we have this peace that
positive understanding, mga minamahal ko. Kapayapaan na hindi masayod ng isip, mga minamahal ko. Nagtataka mga tao, bagamat talagang, mga minamahal ko, nakakatakot ang COVID-19. Amen? Ang dami pong ayaw nang umalis sa bahay. Amen? At talagang mga minamahal ko, naging paranoid mga minamahal ko, pero ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, patuloy ang pagsamba. Mga minamahal ko, hallelujah. Patuloy, mga sinusuong mga minamahal ko, hallelujah. Ano mang paghigpit, mga minamahal ko ng otoridad, mga minamahal ko, talagang inihahakbang ng mga anak ng Diyos ang kanila pong pananampalataya. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, nalulugod ang malang Panginoon, at binibigyan tayo ng grabing kapayapaan, mga minamahal ko, in spite, mga minamahal ko, ng kaguluhan. Amen? Amen? Ay yung giyera dyan, mga minamahal ko, ay hindi pa rin humuhupa between Israel and Palestine, mga minamahal ko. Amen? Palestine, mga minamahal. At itong COVID-19 na ito, mga minamahal ko, sa dako ng India, mga minamahal, ay talagang grabe, mga minamahal ko. Ang mga namamatay araw-araw, mga minamahal. Pero ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, pinagpala sa lahat ng pinagpala. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At habang naghahanda, mga minamahal ko, ang ating mga beloved youth and singles choir combined, tayo po munang lahat ay tumayo, mga minamahal ko, hallelujah. At tayo muna ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, hallelujah. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Ang lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ano ang may gaganti ko? Praise the Lord, hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At ating samahan, mga minamahal kong mga hanay na mga kabataang ito na napabilang sa kanilang kupunan. Mga minamahal ko na beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, beloved youth and singles choir combined. Praise the Lord. Hallelujah.
great. I lift my hands to give you glory. Lord, I lift up my hands to give you praise, Lord. I praise the Lord. I praise the Lord. Give you praise. I lift my hands to give you glory. I lift my hands, Lord, to give you praise. I praise the Lord.
for all the things you've done for me. And no one can worship you for me. You, Lord, you are worthy. There's no one can worship you for me. For all the things you've done for me. And no one can worship you for me. It's my worship, all of my worship. All of my worship, here's my worship. All of my worship, Hallelujah, hallelujah. receive my worship. All of my worship. Here's my worship, all of my worship. Receive my worship, all of mine. Here's my worship, worship. Receive my worship. Worship you, Lord, hallelujah, hallelujah. And I will not be silent. I will
Receive my worship, all of my worship. Here's my worship, all of my worship. Receive my worship, all of my worship. And I will not be silent. I will always worship you. As long as I am breathing, I will always worship you. As long as I am breathing, I will always worship you. It's my worship, all of my worship. Receive my worship, all of my worship. Here's my worship, all of my worship. Receive my worship, all of my worship. You Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. The Lord is worthy to be praised. Hallelujah, hallelujah. God bless you, beloved combined youth and single squad. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa kanyang pagpadarama, mga minamahal ko ng kanyang napakatamis at bala na presensya. Mga minamahal ko na siya nating kalakasan, mga minamahal ko, hallelujah, at kaaliwan, mga minamahal ko, ano bang mga minamahal ko, kabigatan na ating nararamdaman, mga minamahal ko, yung nagsisilbing kagaanan, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At patuloy tayo, mga minamahal ko, sa ating pong pakikinig ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo. Atin naman pong binibigyan ng pagkakataon, ating beloved Brother Deo Rodriguez, mga minamahal ko, hallelujah. At ang huli po, mga minamahal ko, yung ating beloved Sister Christian Bigaong. Pumalakpak muna ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, ay tanging sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Pangalawa po, minamahal, dobling paggalang po sa ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeda, at ganoon din naman mahal sa pag-aalaala sa mga turo at aral na ang ating beloved assistant pastor,
Lina C. Almeda, ganon din sa kanilang lahat ng kanilang mga anak, mga mahal sa buhay, at ganon din sa lahat ng mga gagawa sa pangunguna po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, at Sister Bynes, at ganon din mga namahal sa ating beloved elders, at sa inyo manamahal, magandang hapon po. Ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ako po'y minsan pong nabigyan ng pagkakataon manamahal na magpasalamat. Tunay na medyo nakakahiya din manamahal dahil matagal din hindi nakapagpasalamat, nakapagpatotoo manamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit maraming salamat sa Diyos sa dakilang pribilehiyong pinagkaloob manamahal. At dahil napakarami rin po talagang dapat ipagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Una po manamahal, dahil nung hindi pa po kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po na napakarami po naming karamdaman, napakaraming problema. Nandiyan manamahal na nung kami makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon manamahal, maging nagkaroon kami ng bahay, lupa, maging sa mga sasakyan manamahal, na talagang pinrovide ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging mga namahal sa karamdaman na ay inyong mga lingkod dahil dumudugo po ang aking bituka, manamahal, butas-butas po ang aking bituka. Ngunit alam niyo manamahal, ako'y pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the manamahal, Lord. hallelujah. Ganon din sa aking mga anak na si beloved brother Samuel, yan po ay namatay na po manamahal, na binuhay ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ganon din kay Sister Cherry Ann manamahal na yan ay pumailalim sa ilalim ng tricycle na grabing punong-puno ng mangga manamahal. Yan ay nabundol manamahal, ngunit siya'y tumayo at nagpagpaglamang. Hallelujah. Napakabuti mo ng pinakamamahal na Panginoon. Dinidire-direct ako na lamang po manamahal dahil talagang tunay na napakarami po ang pagpapala ang Diyos. Lalo na po ngayong linggo manamahal, talagang maiksi po ang oras manamahal. At nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal na Panginoon, lalo po ngayon manamahal, ang inyong mga lingkod dumaan din po sa karamdamang umiikot na inakala natin na trangkaso manamahal. Talagang inyong abang lingkod manamahal ay nagkaroon ng trangkaso na talagang ramdam ko ang sakit ng buong katawan. Talagang hanggang sa dumating na talagang ako'y nahihilo, talagang umabot pa nga ako sa pagkakataon na talagang halos bumagsak na ako manamahal. Hanggang sa ako'y pinatest dahil hindi rin bumababa yung aking lagnat. Yung pala nagkaroon pala akong dengue manamahal. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapagaling. Alam niyo manamahal, habang ako'y nagkaroon ng karamdamang yun manamahal, dahil sorry po sa ating beloved ordained preacher dahil patuloy niya rin po kung sinasabihan manamahal na Brother Deo, paggamit ka na. Pero patuloy po ang aking pagtanggi manamahal. Dumating po ako sa isang punto na habang sa aking mga karamdaman na yun manamahal, nung ako'y may dengue manamahal, talagang umabot po ako manamahal sa para po kong pinatay na cellphone manamahal. Talagang nagdilim ang paligid habang nakadilat ang aking mata pero nagdilim ang aking paligid. Parang sabi ko, wala na ako dahil para na akong pinatay na cellphone. Ngunit ang pumasok sa isip ko, mahal na Panginoon, magpapagamit na po ako. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nung aking mabanggit ang salitang iyon, manamahal, biglang nagliwanag ang aking paligid. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal, Panginoon, dahil biglang nugtungan muli ang aking buhay. Ito ang inyong abang lingkod, nakatayo pa sa inyong harapan. Praise Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil talagang pinagaling po ako ng pinakamamahal na Panginoon sa Praise the karamdaman Lord. yun. Hallelujah. At ganoon din, nung nandun ang pagtaas din ng BP, ngunit ang lahat ng yun ay pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Napakarami pong pagpapala sa amin ng pinakamamahal na Panginoon. Ganon din sa lahat ng aking mga anak. Pagpuprotekta ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa pag-iingat din sa kanila, manamahal, sa aking buong sambahayan. Tunay na nandyan ang grabing pagpapala ng pinakamamahal na Panginoon.
Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal, Panginoon, dahil sa mga pagpapalang yan na pinagkaloob sa amin. Kaya't ang lahat ng papuri at pasalamat ay tayong sa pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless sa pinagpalang patong yan ating pong beloved brother Deo Rodriguez. Salamat sa ating mahal na Panginoon sa kanyang kabutihan mo. Sabi nga rito sa Jeremias kabanata 17 talatay 7 at talo sa 14 sabi rito, mapalad ang tao na tumitiwala sa Panginoon at ang pag-asa ay ang Panginoon. Sa 14, iyong pagalingin ako o Panginoon at gagaling ako, iyong iligtas ako at maliligtas ako sapagkat ikaw ang aking kapurihan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Totoo ang ating Diyos na binaglihan ko sa minisyon ito mga minamahal ay kayang tumugon sa atin sa mga panahon na tayo po ay talagang nasa kagipitan, nasa karamdaman, nasa matinding pagsubok. Ang atin lamang gawin ay huwag na huwag mawala yung ating pananampalataya at pag-asa sa ating Diyos na buhay. Amen. At kung yan minamahal ay mananatili sa bawat isa atin minamahal yung ating muling panunumbalik at pagsunod sa ating mahal na Panginoon, isang tiyak na bagay. Anumang problema mayroon tayo, kayang lutasin yan, solusyonan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Salamat sa ating Diyos na buhay. At kami po'y darahal ko na minamahal sa huling upahayag na kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ating pong beloved Sister Christine Bigaong at amen. At sa kapitulo natin pong in behalf of ating beloved ordained preacher, ating pong binabati ng happy birthday ating pong mahal kapatid, ating pong beloved brother Deo Rodriguez. Amen. Salamat sa ating mahal Panginoon sa isang taon na muling pag-ingat, pagpapala sa inyong buhay. Amen. Narito po ating pong beloved Sister Christine Bigaong, ating pong pakinggan kung paano sila pinagpala ating mahal Panginoon. Maghanda po ating pong beloved finest choir. Amen. Praise the Lord po. Ang una't pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Papaabutin Praise the Lord. po ako Hallelujah. ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. And we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapaabutin po ako ng pagbati sa kanila pong mga beloved children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyong pong mga kapatiran, baguhan man po datihan, sa ating pong mga live webcast viewers, ng isang magandang tanghali na po sa ating lahat. Tunay nga po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw po na ito na tunay nga po na napakaganda po ng araw na ito upang purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nabigyan po akong ng pagkakataon upang masariwa po yung mga kabutihan, kamanghamahang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nariyan po na nung ako po 8 years old po, nung dinapuan po ako ng karamdaman pong skin allergy, na ang pinahirapan po ng karamdaman po ngayon ay yung aking buong katawan. Ngunit higit po yung aking mga palad, saka yung aking mga paa. Dahil ang lumapos po dyan na allergy po, kasi lalaki po ng butil ng mais. Kung isipin niyo po, bilang isang bata po, that time po, hindi na po ako nakakaligo mag-isa, ni kumain man po, ni magsulat po ng nagamit ang lapis. Ang ginagamit ko po noon pag pumapasok ako sa school, yung hintuturo ko po tsaka hinlalaki ko po dahil sobrang pahirap po nung karamdaman po yun sa aking buong katawan. Nariyan po na that time po, lumalapit po kami sa mga doktor, sa iba-ibang doktor dahil nga po kapag nagpakonsulta kami sa isang doktor, binigyan po ako ng lotion tsaka tabletas. Hindi naman po gumagaling yung aking karamdaman. Paglilipat po kami sa ibang doktor, parehas lang din po. Hindi pa rin po gumagaling yung aking karamdaman. Na tunay nga po na pati sa mga albularyo lumapit po kami, ngunit wala pong kagalingan ng abang lingkod. Ngunit nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang iyong abang lingkod po ay naabot ng panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda at nakadalo po dito sa kanyang banal na gawain. At nung ako po ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, narin po yung pagpapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord. Na kung Hallelujah. titignan na naman po, nilinis na po yung abalik ko ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa una't dalangin ng mahal na pastor. Narin din po na sariwain ko din po yung pagliligtas po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus nung ako po yung naka-encounter ng aksidente po dahil po nung ako po pauwi na po galing eskwelahan, pauwi na po sa tahanan po, nariyan po na yung nasakyan ko po. Hindi ko naman po alam na sobrang bilis po pala magpatakbo yung driver na aking nasakyan na jeep. Nariyan po nung doon po sa may pababa na po na daan na double highway pa po.
Diyan po na dapat po pag doon part na po ng kalsada kami, pag pauwi na po ako, dapat po ay magme-menor po or babagal po yung aming sinasakyan. Ngunit that time po, mas lalo pong bumilis yung aming sinasakyan na that time na naisip ko po na walang preno dahil nung malapit po ako sa driver, nakita ko po, inaapakan po niya yung brake pero hindi po kumakagat. Nariyan po yung takot bilang isang tao, ngunit pinaisip sa akin na ating pinakamamahal na Jesus, yung mga turo na ating beloved pastor na kung nakagipitan ka, isigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. Nariyan po na, yan po yung ginawa ng abang lingkod, isinigaw ko lang po yung katagapong yan at habang nakapikit po ako, nananalangin sa ating pinakamamahal na Jesus, nariyan po na naramdaman ko pong unti-unti pong bumabagal yung jeep na aking sinasakyan na yan na po pala yung pagliligtas po na ating pinakamamahal na Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko po yan. Nariyan din po na sarawain ko din po nung ako po'y bata pa lang po talaga pong ang aking mga magulang po ay minsan nagtatalo po dahil po sa bisyo ng aking beloved father na pag-iinom po ng alak. Tunay po, kada big events po, mga holidays, Pasko, Bagong Taon, lahat po ng mga holidays, hindi po namin siya kasama dahil po naroon po siya sa mga barkada niya nagiinom po ng alak. Nariyan po bilang isang bata na ninais ko po, pinanalangin ko po yung time po na yun na sana maging maayos na po yung pamilya po namin dahil nga po bilang isang bata po, pag nakikita mo po yung magulang mo na nagtatalo, hindi po maganda sa pakiramdam. Nariyan po na dumating yung time na kinahabagan din po ang aking beloved father at binago po siya. Nariyan po tinanggal po yung pag-iinom po niya ng alak at nandiyan po Praise na the Lord, isinaayos po yung aming buong pamilya na binigyan Praise po the ng Lord, katahimikan at kapayapaan. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na hindi man po lingid sa lahat sa atin na patuloy pa rin po tayong nakikipagbaka, narito pa rin po tayo sa kalagitnaan po ng pandemya. Ngunit nariyan po na sa bawat araw po, tunay nga po ang pag-provide po ng ating pinakamamahal na Jesus ay bago bawat araw-araw. Nariyan po na pag kami po ay nag-iisip, dahil po yung abalik ko din po ay naapektuhan po ng pandemya, sa aking pong trabaho. Ngunit, nandiyan po na inilagak lang po namin yung aming tiwala sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po, tunay nga Praise the po, Lord. wala po Hallelujah. tayong masusulingan kundi ang ating pinakamamahal na Jesus po lamang. At tunay nga po siya po'y buhay na Diyos at mapagpalang Diyos dahil ni minsan po hindi po niya kami pinabayaan. Magmula nung nagkaroon ng pandemya last year hanggang sa mga oras na to, andyan po yung kahabagan, pagpaprovide at pagpapala na ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat din Hallelujah. po sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy niyang kahabagan na ginagamit po yung abang lingkod at pati rin po aking mahal na kapatid sa kanyang banal na loobasan bilang isang maawit na tunay nga pong grabing pagpapala po yan bilang isang Kristiyano. Kaya't ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating Diyos sa buhay, sa kanyang kabutihan at pagpapalan sa ating mga kapatid. God bless po sa ating beloved Sister Christian Bigaong. Salamat sa ating mga tunay nga mga minamahal ang ating Diyos na pinaglingkod sa ministeryong ito ay Diyos na tagapagligtas. Amen. At Diyos, mga minamahal na nag-iingat sa bawat isa atin at gaano kapalad ang mga tao na matutong manumbalik, magpasakop at talagang sumampalataya sa mga Panginoon. Sabi nga ng Jeremias 15:19, kaya't ganito ang sabi ng Panginoon, kung ikaw ay magbalik loob, papanauliin nga kita upang ikaw ay makatayo sa harap ko. At kung iyong ihiwalay ang mahalaga sa walang halaga, ikaw ay magiging parang aking bibig. Sila'y manunumbalik sa iyo, ngunit hindi ka manunumbalik sa kanila. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, amen. Ang dati nating mga pagkataong mabinabahal, kung tayo ay nabubuhay noong walang pananampalataya, walang oras, walang pagsakripisyo para sa ating Diyos sa buhay, noong tayo ay matutong manumbalik, kilalanin, anong nga ba ang idudulot ng Diyos sa ating buhay, ano bang kapakinabangan ating makukuha nung ating malaman, mga minamahal na sa piling pala ng malapay noon, nandoon lahat ng pagpapala, physical, material, pinansyal, higit sa lahat, spiritual. Amen.
tayo rin, mga minamahal na magsilapit ay nangyari, natupad sa atin ang pangako ng Malapaynoon. Tayo po ay binago ng ating Malapaynoon, iniligtas tulad sabi ng ating mga kapatid sa pag-iingat. Ang Diyos ay tunay na sila ay pinag-ingatan sa anumang disgrasya. Sa kagalingan din ay kanyang sa buhay ay pinagaling ng Malapaynoon. Amen? At hindi kailanman walang kabuluhan ang ating paglingkod sa ating pinakamamalapaynoon. Kaya sa lahat ng aming minamahal na mga baguhan, sa mga bisita, sa mga kababayan, kayo lamang po ay magpatuloy na aming makasama sa paglingkod sa Malapaynoon at hindi lamang po sana hanggang dito natatapos ang ating pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, kundi saan man tayo mga minamahal, patuloy nating dalhin ang Ebanghelyo ng Kaligtasan, yung ating mga patutuo, ibahagi natin sa ating mga kapwa, sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga katrabaho, sa ating mga kaopisina, upang sila din, kung paano tayong pinagpala na malapayong tinugunan ng ating mga problema, sila rin po ay pagpalain, tugunan iligtas ng ating Malapaynoon. Alam magsabi ng praise the Lord! Amen. At dito na lamang po nagtapos ang pagkinig ng mabuhay at pinagpalang patutuo. Amen. At tayo po tumayong lahat maminamahal. At ating i-welcome po mga minamahal ang kupunan ng mga awit sa kanyang papuring awitin ialay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir, together with beloved youth and singles choir. Amen.
soul, down in my feet. I feel your spirit all over me. I feel your presence all over me. I feel your presence all over me. It's in my head, it's in my soul, down in my feet. Oh, I feel your presence all over me. I feel your glory all over me. I feel your glory all over me. It's in my hands, in my soul, down in my feet. Oh, I feel your glory all over me.
in all of my devotion. Now there's nothing in this world that could ever satisfy. Through every trial, my soul will sing, no turning back. I've been set free. Christ is enough for me. Christ everything I need is in you. Everything I need. Christ, my all in all, the joy of my salvation, and this hope will never fade. Heaven is my home. Through every storm, my soul will sing, Jesus is here. To God be the glory. Christ is enough for me. Christ is enough for me. Everything I need is in you. Everything I need. Enough for me. Everything I need is in you, Lord. Everything I need. Have decided to follow Jesus, no turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus, no turning back, turning back. Cross before me, the world behind me, no turning back, no turning back. The cross before me, the world behind me, no turning back, no turning back, turning back, no turning back. Christ is enough for me. Is enough for me. Everything I need is in you. 'Cause everything I need, oh, Christ is enough for me. Christ
is in you. Everything I need. Christ is enough for me. Christ is enough for me. Everything I need is in you. Everything I need, I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The cross before me, the world behind me. No turning back, no turning back. The cross before me, the world behind me. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ka, hindi na kawawa ng Panginoon. Sinabi ng awitin niya, Rise is enough for all of us. Purihin pa, Christ is more than enough. Mga minamahal, manalangin tayo mula sa kaibuturan na ating mga puso. Hallelujah. Nais na pala Panginoon na ibuhos ang kanyang napakatamis at banal na presensya sa ating kalagitnaan. Hindi niya magawa ito dahil sa mga hadlang, ating mga pagsalaksa, ating mga kahinang na pagbibigyan ay umaabot sa kanyang harapan. Ang mga minamahal ko, manalangin tayo na may magsisisi mula sa kaibuturan ng ating mga puso. From the bottom of our hearts, let us all pray. Nagilang Diyos sa magbanal na makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoon, talastas mo't nababati. Walang maililingid sa iyo ang sino mang tao. Saan ba kami nagkulang, nagkasala, aming nabigating yung Santong Espiritu. Kami nakapagpabaya, mahal na Panginoon. Patawarin mo po kami. Have mercy on us, Lord. Hallelujah, hallelujah. Huwag mo namang tignan ang aming mga kalikuan, ang aming mga karumihang ito. Bagkus ang aming pusong taus-pusong nagsisisi sa mga oras na ito. Pagpalain mo po kami, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa paggalan ng panalangin ng aming beloved parents in the Lord, ang aming minamahal na Evangelista Weldes Almeda, ng aming po mga minamahal na mga manggagawa. Aming sinasaway ang lahat ng demonyong hadlang nag-aaway sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved choirs. At mga minamahal ko, hallelujah. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na bagamat mga minamahal ko, hallelujah, talagang napakainit ng panahon. Amen? Sobrang maalinsangan mga minamahal kong heat index, mga minamahal ko, hindi na po natin maintindihan. Talagang tumataas mga minamahal ko. Talagang abnormal na mga minamahal kong klima, ang temperatura mga minamahal ko. Pero magsilbi nawang preview yan. Amen? Etong nararamdaman po nating init mga minamahal ko, hallelujah, ay mas mga minamahal ko, hallelujah, triple pa. 4 times mga minamahal ko na mas mainit pa doon sa impyerno. Amen? Ang mga minamahal ko, kung dito hindi na natin mga minamahal kayang tiisin,
mga minamahal ko, lalong higit doon. Mga minamahal ko, hallelujah, sa apoy ng impyerno, kung hindi tayo maging seryoso, mga minamahal. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Tayo po'y darako na sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang exhortation o ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay ng ating pong may kasampung bahagi at mga handog. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, ay minsan ako pang pinapaabot, mga minamahal ko, sa ating kataas-taasang mahal na Panginoon, ating dakilang Diyos. Amen. Our sovereign God, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. At ang dobleng paggalang na may lakit na pagmamahal ay pong ipinapaabot sa man of God, sa end-time prophet of our living and loving God, ang ating pong minamahal at ginagalang na Evangelista Well Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear, ang kanila pong mga ulirang halimbawa, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang tumimo, mga minamahal ko, sa ating pong mga puso at siya nating sinusundan sa ngayon, sa ating pong mga spiritual journeys, mga minamahal. At ang kanila pong mga anak ay nariyan, parating handa, mga minamahal ko, na bumalikat, mga minamahal ko, tumayo, mga minamahal ko, upang patuloy ang pagmamalakayan ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, mga minamahal, at pangisiwaan, mga minamahal ko, ang ating pong napakalawak na ministering ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. At ably assisted po, mga minamahal ko, ng kanilang mga inatasang mga pastoral workers sa pangasiwa ng ating mong beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang mga kasamahang manggagawa, a blessed afternoon, mga minamahal ang ating pinapaabot. At sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at sa inyo po, aking po mga ginigiliw at iniibig ng mga kapatid sa mahal na Panginoon, sa mga patuloy na umaantabay sa ating pong webcast, mga minamahal ko, Facebook live streaming, at maging sa ating YouTube channel, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At lahat ng gustong pagpalain, mga sabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord, mga minamahal. At mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi, mga minamahal ko, ng aklat ng Samuel, ang kabanatay 2, ang talatay 7, mga minamahal, the Lord make it poor and make it rich. He bring it low and lift it up. Ang Panginoon ay nagpapadukha at nagpapayaman. Siya ang nagpapababa at siya rin naman ang nagpapataas. Ibig sabihin nito, mga minamahal, ang mahal na Panginoon, nasa kanyang makapangyarihang kamay ang lahat ng bagay. Ang magiging estado ng ating pong mga buhay. Amen? Kung ikay nagdarahop ngayon, ikay dumaranas ng kahirapan, well, pwede kang pagyamanin ng mahal na Panginoon. Amen? Naniniwala po ba tayo? Bigyan nga natin ng malakas na palakpak ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At mga minamahal ko, kung ikaw naman, mga minamahal ko, ay nasa mataas na kalalagayan at hindi mo talaga, mga minamahal, binigyang pansin ang mga palatuntunan ng mga Panginoon, kasama itong pagbibigay, at talagang bantulot ka pa rin, mga minamahal ko, pwedeng gawin ng mga Panginoon ang ayaw mo. Amen? Ang masaklap, mga minamahal ko, na bagay na pwede kang ibaba ng mga Panginoon, mawala ang iyong mga tinatangkilik na yaman. Amen? Sa isang iglap, ang mga ari-arian mo, mga minamahal ko, ay talagang para bagang hangin, mga minamahal ko, na nawalang iglap, nawalan, mga minamahal ko, ng tuluyan. Amen? Nung tumama ang super typhoon na Yolanda sa dako ng Western Visayas. Amen. Amen. Alam po natin na nangyari, mga minamahal ko, na ang kanilang mga ipinundar, mga minamahal ko, marami pong mga OFWs ang talagang naroon sa kahapisan, sapagkat, mga minamahal ko, yung kanilang mga ipinundar na mga magagarang bahay, amen, mga kabuhayan, mga minamahal ko, mga taniman, amen,
Sa isang iglap, sa isang napakalakas na bagyo, mga minamahal ko'y talagang nawala. So ibig sabihin, mga minamahal ko, hallelujah, kapag ka ginusto na Panginoon, walang makakapigil. So in other words, mga minamahal ko, magpasakop tayo. Sumunod tayo, mga minamahal ko, sapagkat nasa kamay nga ng Panginoon. Amen? Ang lahat ng bagay. It is in the hands of the living God. Maging ating buhay na ito, mga minamahal ko. Amen. Nahawak-hawak po natin, naakala natin, mga minamahal ko, hallelujah, malusog tayo. Oh yes, malusog tayo ngayon, mga minamahal ko. Pero kapag dinapuan tayo ng karamdaman, sino ang ating hahanapin? Aber, mga minamahal ko. Amen? Okay, mga minamahal ko, may mga doktor, may mga ospital, pero sa kalalagayan po natin, mga minamahal ko, ni ang mga mayayaman. Diba? Sa panahon ng pandemya, mga minamahal ko, walang kwenta ang mararaming pera ng mga mayayaman sapagkat doon mismo, sa labas ng ospital, doon, mga minamahal ko, sa ambulance, nalagutan sila ng hininga. Bakit po, mga minamahal? Walang available na hospital bed. O tignan nyo yan, mga minamahal. So walang makapagmamalaki. Nagtatawa tayo dyan sa ating mga upuan, pero walang makapagmamalaki sa mahal na Panginoon. Pakatandaan po natin yan. Amen? O may anak kang nagtatrabaho sa abroad na ipinagmamalaki mo, mga minamahal ko. Pero yan, mga minamahal ko, kapag ka hindi pinag-ingatan ng mahal na Panginoon. Pag sinumpong yan, mga minamahal ko, ng pangungulila, ano mangyayari? Mga minamahal ko, mamawalan siya ng lakas ng loob na magpatuloy. Mangungulila siya, mga minamahal ko, at ang tendency, kapag nangulila ang isang malayong kamag-anak, uuwi yan by hook or by crook. Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal ko, maging seryoso tayo, mga minamahal. Amen? So enough reason, mga minamahal ko, alam na natin, nasa kamay ng mahal na Panginoon. At kung hindi pa tayo susunod, ewan ko na lang kung ano mangyayari. Amen? Hindi tayo, mga minamahal ko, nananakot dito. Ipinapaliwanag po natin ang buong katotohanan. Sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, napatunayan din naman natin, mga minamahal ko, na kahit na, mga minamahal ko, itong pandemic, mga minamahal ko, sinabi doon sa patutuo ng ating mahal kapatid kanina, mga minamahal ko, talagang na-challenge po talaga sila. Talagang, mga minamahal ko, kulang na lamang, mga minamahal ko, na magdeklara. Mga minamahal silang mag-asawa na talagang totally bankrupt ang kanilang negosyo sapagkat nung mga minamahal ko, hallelujah, talagang tinamaan, mga minamahal ko, ng pandemic ang ating pong bansa at ng buong mundo, talagang naging, mga minamahal ko, non-essential yung kanilang business, mga minamahal ko, hallelujah. Dahil bawal ang mass gathering, bawal magkaroon ng mga social events, kasalan, amen? Name it, kasalan, ano pa? Mga birthdays, mga dibu, ano pa, mga minamahal ko, na mga events, mga minamahal ko, na talagang magkukumpulan ng tao. So walang business, walang kita, mga minamahal, sa madaling salita. Ang dami nawalan ng trabaho. Until, mga minamahal ko, until now, mga minamahal ko, talagang mataas ang unemployment rate ng Pilipinas. Alam po natin yan. Amen? Amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, ano ang pinatotoo ng ating mga kapatid kanina? Nagbigay ng wisdom ang mga Panginoon. Mula sa isang, mga minamahal ko, maliit na kapital, mga minamahal ko, ang kanilang, mga minamahal ko, kabuhayan ay bumangon, mga minamahal ko. At ang sabi nga nila, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nakapagtataka kung hindi naghimala ang mga Panginoon. Sino ngayon, mga minamahal ko, ang makapag-i-invest at talaga makakabili ng mga properties, mga minamahal, sa panahon ng pandemya, kung hindi pinagpala ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sapagkat nais na mahal na Panginoon na ang kanyang mga anak, mga minamahal ko, ay talagang magkaroon ng life which is empowered and blessed. Sino bang ayaw, mga minamahal ko, na magkaroon ng kapasidad, ng kakayahan? Amen? Na kapag mga minamahal ko, hallelujah, may mga projects, ang ating pumalan na iglesia, amen? May kakayahan ka, mga minamahal ko, hallelujah, na mag-contribute.
May kakayahan ka, mga minamahal ko, na mag-ambag, mga minamahal. Amen. Bless ang iyong buhay sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, ika'y nagiging pagpapala, nagiging blessing sa mga iba. May pangangailangan ang iyong mga kapatid, mga minamahal ko, na talagang nagdarahop, nasa kahirapan. Amen. Deserving naman na sila'y tulungan. Meron kang kakayahan. Diba? Ang sarap ng feeling. Amen? Bakit hindi tayo pumapalakpak, mga minamahal? Ang sarap ng feeling, mga minamahal ko, na kapag ka ika'y nakakatulong. Di po ba? Sino mga minamahal nakaranas na, mga minamahal ko, na talagang, mga minamahal ko, nakatulong, mga minamahal sa mahihirap, at talaga walang ini-expect na in return, mga minamahal ko. Anong feeling? Masaya. Dito lang sa banda ang nagsabi. Sabihin natin, mga minamahal ko, mga minamahal, malakas na masaya. Happy ang feeling. Amen? Parang hindi tayo kumbinsido, mga minamahal ko. Hallelujah. Kaya nga, mga minamahal ko, sari-sari ng kaparaanan ang ginagawa rito, mga minamahal ko, para talagang maunawaan po natin, ma-imbibe po natin, mga minamahal ko, hallelujah, yung sekreto, mga minamahal ko. At hindi na, mga minamahal ko, sekreto eh. Talagang lantad na, mga minamahal ko, nasa katapatan sa pagbibigay. Amen? Ang mga minamahal ko, pinakasusi, mga minamahal ko, para maging maayos, mapabuti tayo, mga minamahal. Amen? Sumagana ang ating po mga buhay. Yun naman, mga minamahal ko, ang ating dinidesire. Sino bang ayaw, mga minamahal, na umunlad ang kanyang kabuhayan? Wala siguro magtataas dito. Amen? Gusto natin, mga minamahal ko, maging maunlad, maging produktibo, maging makahulugan ang ating pumbuhay na ito, mga minamahal ko. At hindi magiging meaningful ang buhay kapag ka, mga minamahal ko, wala kang kakayahan. Diba? Gustong-gusto mong tumulong pero wala ka kasing kakayahan. Wala kang kapasidad. So, gusto kong tumulong pero wala akong magawa. Wala akong kakayahan. So, hindi maganda ang feeling mo. Pero kapag ka may kakayahan ka, mga minamahal ko, amen? Eh grabe, mga minamahal ko, talaga more blessed to give than to receive. Amen? More blessed to, mga minamahal ko, extend assistance, extend help, mga minamahal ko, hallelujah. Maging pagpapala ka, maging sa iyong banal na iglesia. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ang sabi nga ng 2 Corinthians chapter 9 verse 8, mga minamahal ko, at maaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa, mga minamahal ko. So ito yung empowerment, mga minamahal ko. Pwedeng gawin ng Diyos na talagang palaguin niya ang ating mga kabuhayan, ang ating mga business na pinundar. I-promote tayo sa ating mga trabaho. Kung wala tayo ngayong trabaho, mga minamahal, pwede tayong pagkalooban ng trabaho ng mahal Panginoon. Ang daming patutuo rito, mga minamahal ko, na kung nung sila, mga minamahal ko, yung nagja-job hunting, ano ang sabi nila, mga minamahal ko? Trabaho ang naghanap sa kanila. Hindi sila mismo ang naghanap. Makapalakpak po ba tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon? Amen? Ang kanilang mga paninda ay pinuputakti ng mga parokyano nila, mga minamahal ko. Hinihipo ng mahal Panginoon ang mga customers para tangkilikin ang kanilang mga paninda. Ang daming mga patutuo, mga minamahal ko, sari-sari, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang iisa, mga minamahal ko, ang kanilang inihahayag. Ang kakayahan ng Diyos na mag-multiply ng kanilang mga blessings na natatanggap. Palakpakan po natin at yung pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, kung alam po natin ito, talagang kinikilala natin, saludo at talagang hands up tayo. Amen? Na ang mahal na Panginoon, ang may kapangyarihan, ang mayroong magagawa para sa ating mong pag-unlad, mga minamahal ko, hallelujah, kinakailangan sumunod tayo. Amen? Ano ang mga minamahal ko, hallelujah, magiging mga minamahal ko, hallelujah, talagang panuntunan po natin, mga minamahal ko, hallelujah, sundin ang pamantayan ng mga Panginoon sa pagbibigay. At least 20% bilang minimum. Amen? Amen? Alam po na natin to, mga minamahal ko, hallelujah,
na sa simpleng mga minamahal ko pagpapaliwanag, ang 20%, mga minamahal ko, hallelujah, o 20% mga minamahal ko ay magkasamang mga minamahal ko, ikapo at handog. At doon mga minamahal ko sa natitirang 80%, doon tayo maari pang magdagdag ng ating pong mga kaloob, mga offerings, mga minamahal ko. Nang sabi nga ng banal na kasulatan, para bagang tayo po'y naghahasik. Amen? Sa mga gustong umani ng marami, ay naghahasik ng marami. At sa mga naghahasik naman ng kakaunti, ay wag silang mga minamang expect o umasa ng mabuti o masaganang ani, sapagkat mga minamahal ko, kakaunti ang kanilang inihasik. Amen? Ayaw ng mga Kristiyano na umani ng kakarampot na ani. Sino bang may gusto? Wala naman, di po ba? Gusto natin ng masaganang ani para mga minamahal ko, enough, mga minamahal ko yung ating supply. Amen? Kapag ka mga minamahal ko, hallelujah, medyo kumakalog na yung ating pong lalagyan ng bigas. Amen? Sa idna, mga minamahal ko, meron tayong enough supply. Meron tayong ilik. Mga minamahal ko, sako-sakong mga palay, mga minamahal ko, para makapagpakiskis tayo, presto, meron tayong bigas. Makapalakpak po ba tayo mga minamahal? Hallelujah. Sapagkat mga minamahal, umani tayo, mga minamahal ko, ng marami. Pero kapag mga umani ng kaunti, mga minamahal ko, hallelujah, baka wala pang isang buwan, mga minamahal ko, talagang gawat na. Amen? Parating na naman ang Hunyo, mga minamahal ko, na talagang sinasabi ng mga Pangasinense na ang buwan ng Hunyo daw, sumasabay ang enrollment dati, mga minamahal ko, ng mga estudyante. Amen? Wala pang taniman, mag-uumpisa pa lamang, mga minamahal ko, at problema na naman ang binhi, mga gagastusin sa pagpapatanim. Ito ang buwan ng gawat. Pero iba ang ating mga naririnig ng mga patotoo, walang gawat sa tunay na anak ng Diyos. Mas malakas pang palakpak, mga minamahal. Hallelujah. Kasi mga minamahal ko, amen? Iba mga minamahal? Doon sa virtuous woman, mga minamahal ko, humahalakhak yung talagang yung babae, mga minamahal ko, na ginawang mga ehemplo, mga minamahal ko, na talagang grabe ang kanyang kasipagan. Kapag dumarating, mga minamahal ko, ang buwan ng gawat, humahalakhak. Hindi siya po ay nasisiraan, kundi mga minamahal ko, kumpiyansa siya, confident siya, mga minamahal ko, na meron siyang naitabi. Meron siyang panggastos. Amen? Meron siyang enough supply. Mga minamahal ko, hallelujah, dumating man ang gawat, mga minamahal ko, walang problema, sapagkat ready siya. Amen? Amen? Pero kapag hindi tayo ready, mga minamahal ko, hindi tayo matapat kasi, mga minamahal ko, talagang ang hirap, di po ba? Tuliro, mga minamahal ko, talagang aburido, mga minamahal ko, hallelujah, ang pamilya. Saan kami kukuha na makakain? Wala nang bigas. Ayaw na kaming pautangin. Wala nang nagtitiwala sa amin. Naalala ko yung patotoo ng ating mga kapatid. Ni 10 pisong halo-halo, ayaw silang pautangin sapagkat, mga minamahal ko, nagdududa yung kanilang kapitbahay na wala silang maibabayad. Tingnan nyo yan, mga minamahal ko. Sa 10 pisong halaga ng halo-halo, wala nang magpautang sa iyo. Napakasaklap, mga miserabling kalalagayan. Amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, ngayon, nagbago ang ihip ng hangin. Amen? Yung dating mga minamahal ko, naghihikahos, pinagyaman ng mahal na Panginoon. Yung dating nag-struggle, mga minamahal ko, sa kanilang mga pinansyal, mga minamahal ko, hallelujah, na estado, mga minamahal ko. Amen? Talagang they have gained that financial freedom na tinatawag. Pinagpala ng mahal na Panginoon. In-empower ng mahal na Panginoon. Blessed ng mahal na Panginoon. So mga minamahal ko, what more can we ask for? Kapag ka, mga minamahal ko, hallelujah, sumusunod tayo, mga minamahal ko, masorpresa tayo sa mga pagpapala ng mahal na Panginoon. Sa mga sumusunod niyang anak, mga minamahal ko, maraming surprises ang mahal na Panginoon. Pero doon sa mga bantulot,
at mga pasaway na mga anak niya, mga minamahal ko, kailan pa tayo matututo? Ang dami na nagpapatotoo. Tayo na lamang mga minamahal ko, hallelujah, ang hindi sumusunod. At talagang hinahayaan natin, mga minamahal ko, na mangyari ang mga bagay na wala man lang tayong ginagawa, mga minamahal ko. Amen? Ang mga pinagpala, mga minamahal, sila mismo, mga minamahal ko, hallelujah, ang talagang kumikilos, mga minamahal ko. They make things happen. Diba? Tatlo yung klase ng tao, mga minamahal ko, sa mundong ibabaw. Those who don't know what happened, that things happen, mga minamahal, hindi nila alam. And those who just watch things happen. Nanood lang sila, wala sang kiber, wala silang ginawa. Nanood lang, mga minamahal ko. And those who make things happen, sila ang pinagpala. Those, mga minamahal ko, hallelujah, Christians na talagang sumunod, nagtapat, nagbigay ng beyond that mga minamahal ko minimum standard, sila ang pinagpala. Sila kasi ang kumilos. Sila ang nagpakita ng pananampalataya. Sila ang talagang hands off, mga minamahal ko, na ang mahal na Panginoon talaga ang may kakayahan. Kapangyarihan is a sovereign God na nasa kanyang kamay ang lahat, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Sapat na ang pagpapaliwanag na ito para makumbinsi tayo. Lahat ay magsabi ng Amen. Amen. Sa mga minamahal ko, 10,000 mga minamahal ko na ating natanggap, 20% ay 2,000. Sa natirang 8,000, maaari pa tayong magkaloob ng another 1, 2, 3. Depende sa atin. Mga minamahal ko, hallelujah. Kung gusto natin, mga minamahal ko, hallelujah, ng masaganang pagpapala, at hindi tayo, mga minamahal ko, masasubject sa gawat. Amen. Marami tayong mga minamahal ko supply, mga minamahal ko, hallelujah, maging pagpapala tayo sa iba para maganda ang feeling natin, maganda ang buhay natin, maging makahulugan. Amen? Amen? Mga minamahal ko, magkaloob pa tayo ng mga minamahal ko, magdagdag at magkaloob pa tayo, mga minamahal ko, ng marami. Upang marami rin naman, mga minamahal kong ibabalik, isusukli, igaganti na mahal na Panginoon sa atin. So, mga minamahal ko, atin na pong tawagin ang ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez, upang ipanalangin ang ating pong pagkakaloob, upang ito po'y masagana at talagang i-multiply ng mahal na Panginoon. Hallelujah, ng maraming beses, mga minamahal ko. Praise the Lord. God bless po, beloved Elder Noel Braganza, sa pinagpalang paliwanag. Tayo pong ating magkaisa at ating panalangin, ang ating mga ipagkakaloob. Ang manaming banal, aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, Diyos na mapagpala, at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus na aming sinasamba, pinupuri sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat po, O Diyos, sa iyong mga biyaya at pagpapala sa buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, at patuloy mong ipinapangunawa at patuloy kang nangungusap sa bawat isa sa amin ang kahalagahan ng pagbibigay ng ikapu at handog, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos. Narito kami, Panginoon, ay iyong mga anak na lubos na iyong pinagpala, Panginoon, na aming pagkaloob ang aming mga ikaput handog, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, at sa unang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Disrada Almeida, basbasan at pagpalain ang aming mga ipagkakaloob, O Diyos, maging sa iyong mga anak na matatapat sa pagbibigay, Panginoon. Patuloy mo silang pagbalain, Panginoon. Patuloy mong paluguin ang kanilang mga negosyo, ang kanilang mga pinagkakakitaan, Panginoon. Maging sa membro ng bawat pamilya, Panginoon, na nasa ibayong dagat, Panginoon, ay yung proteksyon ang nasa kanilang buhay, Panginoon. Maraming salamat po, O Diyos, maging sa mga kapatiran na may alinlangan pa sa kanilang mga puso, Panginoon, hindi pa naunawaan ang pagbibigay sa ikaput handog, Panginoon. Dalangin po namin na ito ipaunawa sa kanila, Panginoon, upang ito ay kanilang maunawaan dahil itong pagbibigay, Panginoon, ito ay susi ng masaganang pagpapala, Panginoong Hesus, at sa mga nais magkaloob, ngunit dahil sa kawalan, patuloy mo silang pagpalain, Panginoon. Pagpalain mo sila, Panginoon, pagkalooban ng pagkakitaan upang sila din ay makasunod sa iyong dakilang kalooban. Maraming salamat po, Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ang aming dalangin. Amen. Amen.
Magbalik ng makamilyong beses, mga minamahal ko, a million or a billion fold, mga minamahal ko. Walang limitasyon, mga minamahal ko, sa ating pong pagiging matapat sa bahagi ito ng pagbibigay. At tayo na po, mga minamahal ko, ay darako sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan. Bagamat mainit, patuloy tayo nagpapaypay. Amen. Sabi ko nga sa inyo, mas mainit sa impyerno. Amen. Kung hindi na natin kayang tiisin ito, amen, ay mas lalong hindi natin kayang tiisin yung init. Amen? 10 times, 20 times pa, mga minamahal ko, hallelujah. At this point in time, mga minamahal ko, bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon, tayo na po lahat, mga minamahal ko, dagli ang tumayo bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon, na ito ay dadalhin ng ating pong pinagpahalang mga aral, ang ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nir. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Noel, our beloved elder. Let us pray. Upo digila at mapagpala naming Diyos, manamis sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Muli, sa maghapong ito, ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba, ay muli naming ipinapaabot sa iyo sa dakilang pribilehyo na patuloy ang pinagkaloob, kalayaan sa lugar na ito upang sumamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Sa mga noonang yugto ng banal na gawaing sinagawa, yung nilangisan, maraming salamat sa aming mga papupuri, sa mga awitin na yung mga awit, aming nadaramay na pakatamis na presensya. Ang mga patutuong inihayag na yung mga anak na patuloy nagpapaalala sa amin na yung kapangyarihan. Totoo, gumagawa ka sa amin bilang yung mga anak, pinagpalang lubos. Sa pagbibigay ng may katapatan, patuloy na tumatalima ang lahat ng mga anak mo. At muli sa pag-aaral ng mga salita, narito kaming lahat, nagpapakumbaba sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Distrad Almeda, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Ibig naming maunawaan ang iyong mga pangungusap sa hapong ito. Alisin mo mga pag-alinlangan sa aming mga puso at isipan. Langisan niyo po yung mga salita, pati niyo po yung lingkod sa ganakin kung wala po akong magagawa. At aming sinasaway ang mga demonyo ng pag-alinlangan, demonyo ng antok, cast out in our midst in the mighty name of Jesus, and with the word of the Lord, we bind the power of darkness cast out from us. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin ang sabay-sabay ang ating Diyos na buhay maminamahal. Amen. Totoong mainit, maminamahal ang ating pong panahon. Ngunit walang makahahadlang sa mga Kristiyano at sa pagsamba sa nag-iisang Diyos. Amen. Ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil hindi po kayang magantihan ang ginagawa sa atin ng ating pinakamamalapin sa araw-araw. Paano tayo iniingatan, pinapatubayan dito sa gitna ng pagsubok sa buong mundo. Amen. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Pagsubok na naging pagpapala para sa mga Kristiyano. Palakpakan natin ang ating buhay na Diyos. Pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati ay nauukulamon sa Kanya. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable Pastor Will Distrad Almeda. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang. At ganun din po, minamahal, sa ating mga beloved workers, beloved elders, sa ating beloved visitors, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade dito po sa Mamarlao Baybay, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At sa ating mga beloved brethren, praise the Lord, purihin man ang Panginoon, magandang hapon sa ating lahat. At muli sa ating nag-iisang Diyos, good afternoon. At kumuha na kayo ng inyong mga Biblia at inyong pong mga papel. At siyempre po ang inyong mga anak, itabi natin. Sa init ba naman na ito, baka pinababayaan ninyo
magliwaliw diyan sa bukid, baka mamaya maminamahal sa sobrang init, wala nang pinipili ang init na yan. At sa hindi na pagtatagal, dito tayo sa ating aralin sa araw na ito. Buksan natin ang ating mga Biblia dito po sa aklat ng Santiago, Kabanatang 4, talatang 7, maminamahal. Kindly, dito po sa aklat ni Santiago, Kabanatang 4, talatang 7. Amen. Dito po ang sinasabi, pasakop nga kayo sa Diyos, datapwat magsisalangsang kayo sa Diablo, at tatakas siya sa inyo. Amen. Pagpalain po na malabay na kanyang mga salita ang ating binasa. Sinabi rito, submit yourselves therefore to God, resist the devil, and the devil shall flee from you. Amen. Amen. Ito mga minamahal, submission ay napakahalaga. Itong pag-commit ng ating mga sarili, pag-submit sa mahal na Panginoon ay napakahalaga. Dahil dito mga minamahal, dito masuri ang kalidad ng ating paglapit sa Diyos, paglilingkod sa Diyos, na hindi natin ipagpapalit mga minamahal anumang bagay sa sanlibutan ito. Kaya nga, ang sabi ko kanina, ang pandemya, itong COVID-19 ay pagpapala para sa mga Kristiyano, dahil lahat ng bagay ay nagkalagip-lakip para lalong lumago ang ating pananampalataya. Everybody shout, praise the Lord! Dahil kung hindi subukin ang iyong pananampalataya, maminamahal, bali wala, hindi tested, hindi pure, amen, hindi tulad ng ginto, amen, amen, talagang ang Diablo ay tuso. Palaging nariyan yan upang kakalabitin ka. Wala kang gana na magpuri tulad ng ginagawa natin. Imbis maramdaman natin ang banal na presensya ng mahal na Panginoon, pili tayong binibigyan ng kabigatan sa ating mga kamay. Hindi tayo makapagtaas ng kamay. Hindi tayo makapagbuka ng ating mga bibig para purihin ang Diyos. Grabe mga minamahal. Pero kung ikaw ay submissive, committed, ikaw maminamahal ay talagang nagpapasakop sa mahal na Panginoon. Dalawang bagay lang po. Hallelujah! Hallelujah! Ang ating pagpipilian. Amen! Everybody shout, praise the Lord! Sa paglilingkod sa Diyos, children of God should be submissive. Amen! Amen! Ang sabi po ng kahulugan maminamahal ang committed or submissive, maminamahal ay, ang sabi rito, kapag ikaw daw ay submissive, committed, ikaw daw ay nagpapasakop, ikaw daw ay ipinagkatiwala mo ang iyong sarili at inuukol mo ang iyong sarili sa mahal na Panginoon. Ibig sabihin, kahit ano pang linlang ng kalaban, para kumita ka, mayroon kang makausap na mga malaking tao. Hallelujah! Lalo na pag-araw ng Miyerkules. Hallelujah! Pagdating ng hapon, kinakat mo ang napakahalagang usapin. At inuuna mo ang kalooban ng Diyos. Ikaw ay dumadalo dahil submissive ang iyong sarili. Committed ka sa iyong sarili na paglingkuran ng Diyos kaysa lahat ng bagay na sa sanlibutan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya ang mga Kristiyano madaling babagsak, madaling malinlang ng kalaban. Amen? Amen? Dahil napakaganda ng mga pangangaral, lalo na yung overnight prayer na yan. Nung overnight, napakahalaga ng ating paksang pinag-usapan. Pero magti-take note lang po tayo dahil minsan ang mga tao na minsan na nababasa lang yung titulo ng pinag-uusapan, akala nila angkop na karakadaka at hinahanap ang ibig sabihin.
Baka sabihin natin, sinabihin ng mga iilan, kaya pinag-usapan yung fourth watch ay tayo po'y nagkikiayo na sa doktrina ng fourth watch. Dahil may mga fourth watch believer, maminamahal, hindi nila alam, yung fourth watch ay ginagamit lang ng mga iba upang mas makasila, makadala, makadeceive ng tao. Pero sa mga tunay na mga Kristiyanong puspos ng Espiritu ni Kristo, napakahalaga pala nitong pang-apat na siglo ng 24 hours. Dahil yan pala, maminamahal, ay kinakailangang paglaanan ng dedikasyon. Kinakailangan ikaw ay committed. Kinakailangan ikaw ay maging submissive sa mahal na Panginoon na gawin mo para mapatunayan ang iyong pag-ibig sa Diyos ay dalisay. Pure. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil sino nga naman ang magsasakripisyo? Alas 3 ng madaling araw, yan yung fourth watch, yung pang-apat na siglo ng oras ng 24, amen, na talagang kasagsagan ng napakasarap ng tulog. Lalo na yung natutulog ng alas 12 na, alauna, amen. Wala nang, hindi ka talaga makakagising. Kaya, yung mga Kristiyano pala, maminamahal, na nagkaroon na ng pundasyon sa kanilang mga sarili, sa kanilang paglilingkod sa mahal na Panginoon, bumabangon alas 3 ng madaling araw hanggang alas 6. Hallelujah! Hanggang alas 12 pa yan, hanggang alas 2 pa yan. Sa ibang mga outreaches natin sa buong Pilipinas, buong mundo, maminamahal, practice, tinuturo ng ating mahal na pastor, more pressing, more blessing. Yun ang itinuturo sa atin. Kaya, nung sa Garden of Gethsemane, ang mahal na Panginoon, humihingi siya sa mga apostol, 1 oras lang. Tarimi. Mag-antay kayo, 1 oras lang. Dahil that time, huhulihin na ang mahal na Panginoon. At ipagkanulo na siya ni Judas. At yan, maminamahal, ay magbubukang liwayway, mag-uumaga, fourth watch na tinatawag. Anong ginawa ng mga apostol? Kasama nila si Kristo, nakita ang mga himala, ang mga bulag nakakita, ang mga pilay nakalakad, nilinis ang mga kitungin, lahat ng mga lumalapit sa ating mahal na Panginoon, maminamahal, during His earthly ministry, napatunayan na nangyayari. Pero nung sinabi ng ating mahal na Panginoon, tarimi 1 hour, 1 oras lang, pagbalik ng mahal na Panginoon, nakahilik na ang 12 apostol o 11. Dahil that time, tinawag na kinauna ni Judas ang mga huhuli sa mahal na Panginoon sa Garden of Gethsemane. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, napaka-ganda na pag-aaral na pag-usapan natin na kapag ikaw ay ginising ng madaling araw, alas 2, alas 3, alas 4, alas 5, alas 6 ng umaga, kapag ikaw ay ginising ng mahal na Panginoon, at ikay pinagpupuri, ikay pinapanalangin, hallelujah, kalooban ng Diyos, sinusunod mo ang kanyang banal na kalooban, at kapag ikaw ay ginagawa mo yan araw-araw, naging submissive ka na, naging commitment mo na sa ating mahal na Panginoon. Yan daw ang mga bagay na kinalulugdan ng ating Diyos na buhay. Sinabi ng Proverbs chapter 16 verse 3, kindly, Proverbs chapter 16 verse 3, Kawikaan. Yung saklat ng mga kawikaan, ng Kabanata 16, ang talata ay 3, iukol mo sa Panginoon ang iyong mga gawa at ang iyong mga panukala ay matatatag. Amen. Ano po? Iukol mo kapag nakaukol ang iyong mga gawa sa ating mahal na Panginoon ay lahat ng iyong mga pangailangan. Yun ang sinabi ng Matthew 6:33, pawang idaragdag na lamang ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng mga panukala mo. Ngayon, maminamahal, hindi maiiwasan. Hindi talaga natin pwedeng pagtakpan ang katotohanan na minsan umaatake ang katamaran, ang kawalang gana. Amen. Amen. Nariyan, maminamahal, ang talagang kahinaan ng laman na napakasarap matulog dahil sinasabihan tayo ng lolo at lula natin, nanay at tatay natin, mama at papa natin, daddy at mami natin, matulog na anak,
iwanan na yan. I-off na yung iyong gadget na yan. Matulog ka na para makagising ka sa umaga. Maaga kang papasok o maaga ang iyong gagawin bukas. Kinakailangan makapagpupuri ka. Ang ibig sabihin, ginamit yung papat mama mo, ang lulu't lula mo, hallelujah, naturuan ka dahil mismo ang Biblia, mayroong kasunod sa sinabi ng Santiago, resist the devil, and the devil shall flee from you. Kinakailangan daw nating tanggihan. Ang ibig po sabihin ng resist, maminamahal, ay ito po ay, hallelujah, pagtanggi, tanggihan, labanan. Kung kinakailangan pa nga, maminamahal, hallelujah, rebukin mo yung katamara na yan, yung kawalang gana mo na yan. Kaya pala ang ating malapastor, sa kanyang pangangaral, sa tuwing siya'y nangangaral, binabaliktad niya lahat, maminamahal. Kung ika'y tinatamad na sumamba, lalo kang magbihis, maligo ng maaga, lalo mong ihanda ang iyong mga sarili, ang mga anak mo, paliguan mo kahit may nararamdaman, kumilos ka, igayak mo, sumamba ka, mag-atin ka ng Miyerkules, mag-overnight ka, dumalo ka ng Linggo. Dahil sa paggawa mo na yan, maminamahal, you are resisting the devil, and the devil shall flee from you, in Jesus' name. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Dahil kung tayo pa minamahal ay patuloy na magpaalipin, ano ba talaga ang layunin natin? Bakit tayo balik ng balik, Miyerkules, Biyernes at Linggo? Bakit tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon? Bakit tayo nagtatapat ng ating ikaputhandog? Bakit tayo namumuhay na may kabanalan? Bakit tayo nagdadala ng mga bunga? Bakit tayo, maminamahal, ay sumusunod sa mga kalooban ng Diyos sa buhay? Dahil gusto nating makamtan ang kanyang pangako, ang langit at ang buhay na walang hanggan. Di po ba? Amen! Ngayon, maminamahal, napapansin natin, nalalaman natin, na kapag nandito tayo sa gawain, maminamahal, ng ating mahal na Panginoon, wala naman tayong ibang ginagawa, kundi pagdating dito, manalangin, habang nagpupuri, ang ating mga song leader, mayroon nang nauuna, at kayo, maminamahal, sumusunod na lamang, unti-unti, napapansin mo, yung kahinaan ng iyong katawan, yung pangamba mo, yung mga problema mo, yung mga karamdaman mo, nararamdaman mo na lang, parang nalalaglag na lamang yan, na parang mga dahon, habang ikay nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Say! Kaya kung atin pong pagbabatayan yung ating mga ginagawa dito, napakasimpleng remedyo. Paano mo makamtan ang tunay na kagalakan? Paano mo makamtan ang tunay na katugunan ng iyong dalangin, ng katugunan ng iyong karamdaman nagkagaling? The more na ikay pumapalakpak, the more na ikaw ay nagtataas ng kamay, the more na ikay tumatalon, purihin mo ang Diyos, the more na nalulugod ang mahal na Panginoon sa iyo, pinakikinggan niya ang iyong mga panalangin, at nire-resist mo ang lahat ng kabigatan ng iyong pisikal na pangangatawan. Amen! Sa study, maminamahal, sa pag-aaral, sa pagpapalakpak lang, ang laki daw po pala niyang resulta na konektado sa ating mga puso. Pinaluluwag ang mga nerves, mga ugat sa ating mga puso. See? Sa pagpapalakpak. Tapos tinitipid natin na malapay sa pagpapalakpak. Pero kapag may mga artista, pag may mga kilalang mga tao, mga politiko, ang palakpak natin, ang ngiti natin, gano'n na lamang. Pero sa gawain ng mahal na Panginoon, ang ating pinapalakpakan ay hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, Diyos ng mga Diyos. Nagbigay sa iyo ng buhay, kalusugan, kalakasan, nagpapagaling sa iyong karamdaman. Pinagkaitan mo, halos hindi ka pa makatawa. Tuso ang diablo, maminamahal. Gagawin niya ang lahat ng kaparaanan para ang mga murang mga pananampalataya ng mga mananampalataya. Kaya kung inyo pong papansinin, parang dagdag bawas lang tayo. Pero sa kahabagan ng mahal na Panginoon, the more talaga yung nadadagdag kaysa nababawas. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Pagpalain po tayo ng ating Diyos sa buhay diyan, maminamahal. Amen. Tuso ang diablo, dahil maminamahal, grabe ang kanyang puwersa. Kaya nga, dalawa lang naglalaban dito. If you commit yourself to God, if you submit yourself to God,
then God will be with you. Amen. Pag ikaw ay magpasakop sa kalaban, hindi mo siya i-resist, manghihina, magde-deteriorate ang iyong pananampalataya. Ang pananampalataya, maminamahala, siyang ugat ng lahat, sandigan ng lahat, maminamahal, ng ating paglapit kay Kristo. Sa ating pananampalataya, yung ating minamahal na mga kapatiran, hallelujah, tingnan niyo po, salita lang ang ating binibitawan. Yung patutuo kanina, maminamahal, ng gwardiya, hallelujah, ng Malacanang, ang sabi niya, pinakinggan ko lang ang sabi, magpuri lang ako, magtiwala lang ako sa ating mahal na Panginoon, walang COVID-19 na manaig sa akin. Ako'y ilalayo ng mahal na Panginoon. Grabe ang kanyang pananampalataya, nagpasting, nagpuri, naging matapat sa lahat ng bagay. Alam niyo, maminamahal, ang sabi niya, 3 beses tinest, puro positive. Pagdating ng pang-4, negative na siya. Ibig sabihin, ang COVID-19 ay wala palang kapangyarihan sa mga pinagpalang mga anak ng Diyos. Amen. Anong sandata? Ang salita na kanyang napapakinggan, na magtiwala ka lamang sa mahal na Panginoon. Magpuri ka, manalangin ka, humingi ka ng tulong sa mahal na Panginoon. Dahil hindi po ang mga ordained preacher, mga tumatayo dito, hindi ang mahal na pastor nagpapagaling. Ang Diyos ang nagpapagaling sa pamagitan ng iyong pananampalataya. Ang iyong pananampalataya, pagdating dito, nagpapawis ka. Mula kanina hanggang ngayon, nagpapawis ka para purihin ang mahal na Panginoon. Nakita ng Diyos ang iyong pagpupuri. Paghiling mo, mahal na Panginoon, napakabigat na ng aking ulo, napakabigat na nitong kanser na nagpahirap sa akin. Ngunit ang sabi mo, purihin lamang kita, angkinin ko na ang kagalingan sa pangalan ni Jesus. Ipagkaloob yan ng ating mahal na Panginoon sa pangalan ni Jesus. That is one way of resisting the devil. Amen. Natatanggihan mo ang mga bulong ng diablo. Natatanggihan mo, maminamahal, hallelujah, ang lahat ng kalayawan sa mundong ito. Dahil, yung lahat maminamahal sa sikan o sa 1 John chapter 2 verse 15, 16, and 17. Tingnan niyo po, maminamahal dyan. Hallelujah. Ito ngayon ang talagang puwersong pinapakilos ng demonyo. Hindi na po sa mundo, kundi sa loob ng iglesia ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah, upang dayain tayo. Ngunit, ang mahal na Panginoon, habang tinitingnan kayo, gaano kayo kaseryoso, magmula kanina hanggang ngayon, kahit nakaupo lang kayo, mula sa puso, mula sa isip, wino-worship mo ang mahal na Panginoon, pinupuri mo siya. Hallelujah, dahil alam mo, hallelujah, na siya lamang makalutas sa mga problema mo. Mamaya, luluwag ang iyong pakiramdam dahil pinakikinggan ka na ng ating mahal na Panginoon. Unahin mo muna yung aming tinuturo. Ating tinuturo dito, purihin ang ating Diyos na buhay. Pakibasa. 1 John chapter 2, verse 15 up to 17. Kindly. Amen. Ito pong sinasabi, huwag ninyong ibigin ang sanglibutan, ni ang mga bagay na nangasa sanglibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanglibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Sapagkat ang lahat na nangasa sanglibutan, ang masamang pita ng laman, at ang masamang pita ng mga mata, at ang kapalaluan sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanglibutan. At ang sanglibutan ay lumilipas, at ang mga masamang pita niyon. Datapwat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananahan magpakailanman. Palakpakan po natin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ito maminamahal ang nanliling lang ngayon sa mga Kristiyano. Kaya sabi ko, ano ba talagang layunin natin? Bakit balik tayo ng balik? Miyerkules, Biyernes at Linggo. Dahil ibig natin, pahalagahan sinabi ng propeta ng Diyos. Salvation is the great matter of importance. Ang kaligtasan ay napakahalagang bagay sa mga Kristiyano. Amen. Ano daw ang mayroon dito? Sabi ng Biblia, love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. And the world passeth away, and the lust thereof, but he that doeth the will of God abideth forever. Palakpakan natin ang ating napakabait na Diyos. Anong impluensya, maminamahal, ng mundo? Ang ating mga kabataan. Sabi ng mga teacher nila, gawin mo yung module. Pinag-assist pa yung mga magulang. Assist naman tayo ng assist. Pero yung isip ng
ng ating mga anak, yung ating mga nagmumudyol, wala doon sa lesson. Ang iniisip, yung TikTok. Ang iniisip, maminamahal, yung kanyang kachat, yung kanyang mga kaibigan. Kaya minsan hindi natin mautusan na impluensyahan tayo ng mundo. Grabe, maminamahal, ito ang nagpapahina sa mga Kristiyano. Kaya dito, ating tinitingnan, grabe ang banal. Pero pagdating sa ating mga tahanan, nagsushort, nagpapantalon, talagang nag-sleeveless, talagang makitaan mo ng talagang walang kabanalan. Paano natin, naman makikita ang tunay tayong Kristiyano? Ang mga Kristiyanong tunay, itong mga udyok ng sanlibutan, sinabi mismo ng mahal na Panginoon, love not the world, i-resist daw natin, labanan daw natin. Hallelujah! Atin daw rebukin yan, maminamahal, kung kinakailangan. Oras, maminamahal, ng pananambahan. Kaya nga, ang ating mga choir members, kinukuhaan natin ng cellphone tuwing pakikinig ng Ebanghelyo. Dahil mayroon pa rin talagang lumulusot. Naglalaro pa nga yung iba ng mga, ano ba yun? ML? Imagine, ang pinag-usapan dito, yung paano ang tao huwag itapon sa dagat-dagat ang apoy para siya magmana ng langit ng buhay at buhay na walang hanggan. Binabaliwala. Mas mahalaga pa rin ang gadget. Mas mahalaga pa rin ang TikTok. Mas mahalaga pa rin ang Facebook. Imagine, dadalhin ka sa langit. Kaya mayroon tayong liliwanagin. Hindi po pagsubok mo minamahal ang paalala. Pag pinaalalahanan ka through the Word of God, nire-review ka, maminamahal, hindi po yan pagsubok. Ang pagsubok, katulad dito nga yung worldwide na pandemic. Ito talaga sinusubok. Mga trabaho, wala ng trabaho. Yung mga negosyo talagang apektado. Kinakailangan i-clarify po natin, hindi po pagsubok ang paalala. Yung paalala, maminamahal, na mga ipinapangaral sa atin ng mga mangangaral. Amen. Amen. Ito po'y pagtutuwid sa bawat pananampalataya. Dahil kung walang batas, walang katatakutan. Kung wala pong magre-rebuke, kung hindi po i-impose ang batas ng iglesia na sinabi ng 1 Corinthians chapter, hallelujah, 9 chapter 12, verse 28 and 29 and 30, nandun maminamahal ang government, ang helps maminamahal. Kung hindi i-impose ang batas sa iglesia, mapapabayaan tayo. Hindi mapipreserve ang ating pananampalataya, wala na tayong katatakutan. Kaya chismis dito, chismis doon, paninira dito, paninira doon, talagang gagawin at gagawin, maminamahal. Ngunit, hallelujah, kapag may batas na ini-impose, nire-review, pinalalahanan natin, hindi ka sinusubok, tinuturuan ka lang. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ayaw natin magpaturo. Bakit? Akala natin sino na tayo. We are nobody. Amen. Amen. Hindi tayo, wala tayong kwenta. Ito na mismong tumatayo dito, mismo ang ating mahal na pastor. Habang nagtuturo sa amin, ating beloved Mama Dear, ang sabi niya, maminamahal, sa aming paglilingkod sa Diyos, unang baitang pa lang ang aming inaakyat. Imagine, unang baitang pa lang, mahal na pastor na yan at ating beloved Mama Dear. How much more tayo? Tinuturuan ng ating mahal na pastor, ating beloved Mama Dear, during their times. Kami po bilang mga subordinates nila, bilang kanila pong mga, hallelujah, natuturuan, amen, hallelujah. Anumang rebuke dumarating sa amin, anumang mga pagtutuwid, anumang mga paalala, tanggap lang kami ng tanggap. Dahil hindi namin alam, minsan nung araw, nagrireklamo na yung abang lingkod. Grabe ang rebuke, napakaliit ng kasalanan, pero ang rebuke, hallelujah, buong congregation nakakaalam. Pero nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil sa rebuke na yan, hindi ako magamit at makatayo sa inyong harapan para ipangaral ang totoong Ebanghelyo at ipinaglaban ang ministeryong ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang murang pananampalataya ng iilan ay mababahiran.
Kaya maliwanag ang sinabi ng Biblia, be submissive. Submit yourself. Ididikit ang iyong sarili sa mahal na Panginoon. Ibigay mo ang iyong sarili. Nagpapagamit ka bilang manggagawa, bilang elders of the church, mga awit, mga manunugtog, mananampalataya as giver para magbigay, para makatayo, patuloy ang gawain ng mahal na Panginoon. Hallelujah! Kapag ang kahinaan na ay dumarating, kapag may mga umuudyok na sa atin, brad, sis, ganito ang ating gagawin. Sis, medyo lailo muna tayo ngayon. Sabi nga, nabanggit ng ating mga ngaral last Sunday, last Friday, ang sabi nga nila, maminamahal, marami na daw ngayong nagyayabang at nagmamalaki. Nagsasabi ng, tingnan natin kung may magagawa pa ba yung Brother Buboy na yan, yung Sister Divine na yan, kapag hindi na tayo tatayo, hindi na tayo magsasagawa ng ating mga tungkulin. Say, sinong pinagyabangan mo? Sinong pinagmalakihan mo? Yan ang impluensya ng TikTok, Facebook, ano pa, Instagram, ano pa. Yan, dahil nakikita niyo maminamahal, grabe na. Walang mga galang, talagang walang pasubali, walang katutubong pag-ibig, talagang grabe. Lahat ng sinabi ng Biblia, makikita mo sa mga bagay na yan. Ngunit dito tayo, nagtutuwid para ang lahat ng Kristiyano. Maagapan natin dahil nakanganga ang Diablo is like a roaring lion. Hallelujah! Nagrurur siya, seeking whom he may devour. Kung hindi mo yan turuan, naturuan silang i-resist yung mga alingaw-ngaw, maminamahal, na mga, sabi nga, naging pagsubok. Paalalahanan ka, nagpagsubok na. Hindi po pwede yun. Hindi po totoo yun. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung araw kapag kami nare-rebuke, grabing pasalamat namin sa mahal na Panginoon dahil pagkatapos doon, pagpapala ang darating sa amin. Palakpakan natin ang ating napakabait na Diyos. Everybody shout, praise the Lord. 2 Timothy chapter 1, verse 12. Amen. Makinig kayong mainam, minamahal. 2 Timothy chapter 1, verse 12. Praise the Lord. Amen. Gito pong sinasabi, dahil dito'y nagtiis din ako ng mga bagay na ito, gayon may hindi ako nahihiya, sapagkat nakikilala ko yung aking sinampalatayanan at lubos akong naniniwalang siya'y makapag-iingat ng aking ipinagkatiwala sa Kanya hanggang sa araw na yon. Amen. Tingnan niyo, maminamahal. For the which cause I also suffer these things. Nevertheless, I am not ashamed, for I know whom I have believed, and am persuaded that He is able to keep that which I have committed unto Him against that day. Lahat ng ating ginagawa, ito'y mabutit, masama. Lahat daw yan, maminamahal, ay talagang recorded sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay pagdating ng araw. Naalala ninyo yung aking laging ipinatotoo? Sister Lily, nakita pagdating sa langit, nakakyat siya sa langit, maminamahal. Dahil ang ating mahal na pastor, sinabihan siya, Sister Lil, ipatrim mo yung iyong buhok, sobra ng haba. Halos abot na sa simento. Medyo nag-rebuild yung ating mahal na kapatid, choir member. Sabi niya, masyadong mahaba, mahal na pastor, pinagtyaga akong pahabain ito, pagkatapos paputulan mo lang. Nagmurmur siya, nag-rebuild siya, nagsasalita siya ng hindi maganda. At maminamahal, that time, pinarusahan siya ng mahal na Panginoon, namatay. Within 3 days, maminamahal, nakakyat siya sa langit. Binurol siya. Akyat siya sa langit, pagdating sa langit, maminamahal, sabi ng mahal na Panginoon, hindi mo pa oras. Tingnan mo kung anong mga pinagagawa mo. Nakita niya napakalaking screen. Malaki pa sa yung sinihan. Nandun lahat ang kanyang ginawa mula nung siya'y ipinanganak hanggang tumanda. Nakita niya maminamahal ang kanyang ginagawa. Umanta siya sa choir. Nung siya'y ordinaryong mananampalataya, nagpupuri, nagpatotoo siya. Lahat ng kanyang ginagawa, lahat ng ating ginagawa. Makikita natin yan pagdating ng araw. Nung mag-rebuild siya maminamahal, nakita niya, yan ang kasalanan mo, sabi ng anghel. Pinaputulan, pinatrim lang ng mga pastor. Hindi naman talaga putulan na talagang hanggang taas. Pinatrim lang yung ano mo dahil sobra ng haba.
hindi ka sumunod sa pastor mo. Kaya pinaalalahanan ka. Kaya ngayon, bumalik ka, sabihin mo, lahat ng sinasabi ng pastor mo, tuparin ninyo, gawin ninyo. Dahil ang pastor na iyong, hallelujah, nagsalita sa iyo, yan ang huling propeta sa aking kapanahunan, na kapag hindi ka makikinig, hindi kayo makikinig, mapapahama kayo. Yan ang propeta ng buong mundo. Di, bumalik siya maminamahal. After 3 days, bumangon si Lily. Nagulat ang mga nagbibigil ng ang patay na buhay. At nagpatuto siya, maminamahal. Ang sabi niya, sabi ng ating mahal na Panginoon, sumunod tayo sa ating mahal na pastor. Isa yan sa laging ipinagbibili ng ating mahal na pastor. Lahat ng mga ayaw ng mga Kristiyano, in contrast, ang kabaliktaran ay gagawin mo. Amen. Amen. Lahat ng mga maagang dumarating, pag nagpupuri, joyful at solemn, pumalakpak mo na ng malakas sa malang Panginoon. Ayan yan, no? Ilan lang yan. Mayroon tayong mga tungkulin, manggagawa, elders of the church, mang-aawit, manunugtog, darating, tapos na ang joyful at solemn na papuring awit. Nasa kalagitnaan na ng patutuo. Abay, kinakailangan i-resist mo yung ugali na yan. Kinakailangan mo na baguhin mo yung ugali na yan. Hindi yan ugali ng tinawag ng mga Panginoon bilang maging katuwang. Dahil paano makatugtog, paano makapaawit dito ang song leader kung walang instrumentalist? Paano maka-assist dito kapag ikaw ay nakalagay, nag-assess? Istiin ka naman pero umuwi ka pa pala sa inyo pagdating mo tapos na ang iyong tungkulin. Kung hindi mo baguhin yan, you are not submissive of yourself to our dearest Jesus. Hindi po pwede dito na mayroon kang parte. It's either black or white lang. Amen. It's either submissive ka lang at i-resist mo ang demonyo. Dahil ang nagahari dito, maminamahal, ang sabi nga ng Biblia, you cannot serve two master. Isa lang talagang pipiliin mo. Kung sa Diyos ka, manatili kang magpagamit sa Diyos. Amen. Huwag kang magpagamit sa kalaban ng Diyos. Hindi natin yan kauri. Hindi natin yan kaisa. Resist the devil, and the devil shall flee from you. Labanan mo siya. Rebukin mo sila. Rebukin natin ang mga masamang espiritu nang sabi nga, we wrestle not against flesh and blood, but against spiritual wickedness in high places. Mga masamang espiritu umuudyok sa atin. Minsan, hindi mo nalalaman, yung palang katabi mo, inudyok ka na, ano na naman yung pinagsasabi ni Kuya? Ano na naman yung rebuke na naman sa atin? Lagi nating monopolize yung self-pity. Ikaw lang ang tama. Ikaw lang palagi ang tama. Maminamahal, kung ganun ang mga Kristiyano, wala sanang mga himala. Pero maraming naniniwala, maraming nakatanggap ng mga pagpapala. Ang mga bulag nakakakita, ang mga pilay nakalakad, ang mga kitong inilinis, ang mga may heartbreaking problems, pinagaling naman ng Panginoon. Pruiba't ebidensya na ang turo ng kanyang ibanghilista, ng kanyang pastor, ng kanyang propeta, ng kanyang apostol, ng kanyang guro ay totoo. The fivefold ministry na ipinangaral sa ministeryong ito. Amen! Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! The lust of the eye, the lust of the flesh. Looking unto a woman na mayroong kang pagnanasa, you are committing adultery. Grabe ang maminamahal. Kaya sabi, alala ko maminamahal nung medyo kabataan pa talaga namin. Minsan tinatawag ako nating beloved Mama Dear. Halika, bilisan mo. Pumunta ka doon sa nasa harapan. Nasa harapan, abay siksi. Halos maiksi ang palda. Sabi ng ating beloved Mama Dear, doon ka sa harapan. Dahil pag sa harapan ka, hindi masulyapan, hindi makita ng angkil mo. Grabe oh! Pain ang diablo. Pain. Para mawala ang focus ng mga ngaral ng ating dearly beloved pastor. Pero wise ang ating mahal na assistant pastor.
Hallelujah. Isang uri ng you are resisting. Hallelujah. The evil forces of the devil. Gawan niya ng paraan, maminamahal. Mga sister, patatayuin niya para madistract ang ating mahal na pastor habang nangangaral ng mabuting balita. Tuloy-tuloy ang pangangaral. Ganun kahalaga. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Pagkatapos tayo na nakikinig, parang lumang tugtugin na yung sinabi ni Kuya eh. Mukhang paulit-ulit na lang yung sinasabi niya. Hindi mo nalalaman na kapag unawain mong, intindihin mong mainam, napakalaki ng impact para sa iyong sarili. Na ganun, hallelujah, katalino ang mga Kristiyanong may Kristo sa puso, puspos ng Espiritu ng Diyos. Alam mo kung paanong labanan ang kalaban. Alam mo kung paano siyang buweltahan. Amen. Amen. Mag-umpisa pa lang, maminamahal, na bubulong-bulong sa iyo ang dyablo. Karakataka mo nang i-resist sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Brad, sis, hindi na ikaw yan. Hindi na turo yan ng ating banal na iglesia. Ang turo ng ating banal na iglesia, magmahalan tayo, magpapahalaga tayo sa isa't isa, magmalasakitan tayo sa isa't isa. I-lift up natin yung mga nalulugmok, ibalik natin yung mga nalulupaypay, follow up natin yung mga hindi na dumalo. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kapag gawin mo't pakinggan ito, you are resisting the devil. At ang sabi ng Biblia, ang demonyo mismo ay lalayo sa iyo. Kaya sinabi ng 2 Peter, 1 Peter, chapter 5, verse 8 and 9, be sober, be vigilant. Your adversary, yung kalaban mo, is like a roaring lion. Siya ay katulad ng talagang gutom na leon. Amen. Amen. Isipin mo na lang, na kapag lumapit sa iyo para sirain ang iyong pananampalataya, para maninira sa kapwa, para magsasalita kung kani-kanino man, isip-isipin mo na lang na yan mismo si Satanas na umuudyok. Tao lang yan. Kaya nga masamang espiritu na umaalipin. I-resist mo yan. Amen. Kapag nagawa mo yung pag-resist, pag-rebuke, pagtanggi, amen, amen, imulat mo siya, pati siya, mahimasmasan. Lalo na kapag nag-review ka na ng hallelujah, praise the Lord, in Jesus' name. Amen! Huwag nating bigyan kahit maliit na puwang ang diablo, dahil ang diablo ay tuso. Amen? Amen? Pakibasa. 1 Peter chapter 5, verse 8 and 9. Lapit na tayo magtapos. Praise God. Ito po sinasabi, kayo'y maging mapagbigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na diablo, na gaya ng liyong umuungal, ay gumagala na humahanap ng masisila niya, na siya'y labanan ninyong matatag sa inyong pananampalataya. Yamang inyong nalalaman ng mga gayong hirap ay nagaganap sa inyong mga kapatid na nangasa sa sanglibutan. Amen. Amen! Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, is like a roaring lion, seeking whom he may devour. Kung hindi ka magbantay, dahil mali ang perception, mali ang pagkaunawa, mali ang pagkaintindi, rebuke is a blessing, pagtutuwid is a blessing. Amen. Amen. Hindi tayo makapag-amen dahil hindi ninyo naranasan sa amin ng mga genuine, totoong talagang tinuruan ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear. Kapag kami po ay may rebuke, kapag kami po ay may paalala, kapag kami tinutuwid, tuwang-tuwa kami. Dahil yung aming mga kahinaan, yung aming mga nagagawa pala, ay hindi na po pala naaayon sa gusto ng ating mahal na Panginoon. Marami tayong rason. Tao lang po ako, kuya. Tao lang po kami. Madali kami, marupok kami. Walang sinabi ang Biblia, dahil mismo ang Diyos nagkatawang tao para maranasan itong ating dinanas ngayon. Mas matindi pa nga ang kanyang dinanas. Nagmamay-ari ng langit at lupa, dinuduraan, sinisibat, binubugbog, kinukurunahan ng tinik, ipinako pa sa cross, ipinagkanulo pa. Grabe yung preaching kagabi ng ating mahal na pastor. Si Judas, 30 pieces of silver lang ang ibinigay
para ipagkanulo ang mahal na Panginoon. Samantalang si Samson, bagong nadaya ni Delilah, binayaran ng 900 pieces of silver. Mas mahalaga pa si Samson kaysa mahal na Panginoon. Grabe, kahudas talaga ni Judas. Ano, tularan natin itong ginagawa ni Judas dito sa iglesia ng mahal na Panginoon, na may mga mura pa ang pananampalataya, kaliligtas pa lang. Kayo na amin pang dinadala sa gawain ng mahal na Panginoon. Kayo na amin pang tinuturuan sa kabutihan ng ating Diyos sa buhay. Amen. Iniibig ng ating mahal na Panginoon, kinakasangkapan ang pandemic na COVID-19 para lalapit kayo sa mahal na Panginoon. Ang inyong cancer, tuberculosis, sigit sa puso, high blood, diabetes, ginagamit yan para kayo'y lumapit sa gawain ng mahal na Panginoon na totoo. Dahil kapag tanggapin ninyo si Kristo, inyong tagapagligtas, Diyos at Hari, inyong buhay, papasok siya sa inyo. At ang inyong maruming buhay, maruming nagawang mga kasalanan, patatawarin ng ating malabay ng proof at ebidensya. Ang iyong karamdaman na bunga na iyong kasalanan, gagaling sa pangalan ni Jesus after baptism in Jesus' name. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Nangyayari sa amin dito yan. May prueba. Si Apostle Paul, isang abogado. Sabi ni Apostle Paul, hindi ko winari na kahit ang lahat ng mayroon ako ay ibigay ko. At hindi ko winari ako'y naging malugi o ako'y malugi. Ang sabi ni Apostle Paul, lahat ng bagay na nangyari sa aking buhay, ito ay pagpapala. Ito ay aking ipagpapasalamat. Hindi pa maitumbas sa ginawa ng Diyos upang ako lamang ay magkaroon ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Grabe, apostol na ng the least among the apostle. Ang huling apostol. Maaari ang sabi ng Apostol Paul. Amen. Ang ating mahal na pastor, maminamahal. Iniwanan ang mina, iniwanan ang ginto, iniwanan ang paging politician, iniwanan ang napakalaking pera, maminamahal, na ibigay sa kanya dahil hindi ako nagkamali, 1 semester or 2 semester na lang, maging abogado ng ating dearly beloved pastor. Pero pinili niya ang tinawag siya ng mahal na Panginoon para magpapastor. Ngayon, maminamahal, nagulat tayo sa kanyang pangangaral, sa kanyang pagsasakripisyo. Tayo ang nagiging bunga, pinagpalang lubos. Ngayon, maminamahal, nagtatamasa ng masaganang pagpapala. Sabi nga ng isang preacher sa Mindanao, wala naman akong ginawa kundi mag-pray lang, mag-preach lang. Pag nagpatanggap ako, nagulat siya, maminamahal. Lahat ng mga preaching ng ating mahal na pastor, yun lang pinipreach niya. Lahat ng mga sinabi ng ating dearly beloved assistant pastor, yun lang sinabi niya. Nagulat siya. Lahat ng mga lumalapit, mga pilay nagsilakad, mga bulag nakakakita, nilinis ang mga kitungin, binago ang mga buhay ng lahat ng mga lumalapit, lumuluha dahil sa kapangyarihan ng Diyos. Ngayon, maminamahal, bakit tayo magpadaya sa diablo? Bakit kayo magpadaya? Ayan, sinabi ng Biblia, he is like a roaring lion, seeking whom he may devour. Kahit sino pang presidenteng kakalabit sa iyo, Brad, ito ang ating gagawin. Sis, ito ang ating gagawin. Huwag kang makinig. Kanya-kanya ang kaligtasan. Work out your own salvation with fear and trembling. Hindi ka ililigtas ng lahat ng mga ginagamit ng kalaban para sirain ang iyong pananampalataya. Para pahinain ang iyong pananampalataya. Walang sinumang makapagliligtas kundi ang iyong pagsisikap na gawin ang kalooban ng Diyos. Dumalo ka 3 beses sa isang linggo. Magtapat ka ng iyong ikaputhandog. Mamuhay ka na may kabanalan. Sambahin mo sa Espiritu katotohanan ng Diyos. Amen. Mapabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Tanggapin mo siya, iyong sarili tagapagligtas. Diyos at Hari na inyong buhay. Lahat ng iyong pangangailangan, pawang idaragdag na lamang ng ating mahal na Panginoon. We cannot serve two masters. Matthew chapter 6 verse 24. Mahalin natin ang Diyos. Kaputan natin ang demonyo.
O mahalin mo ang demonyo, kaputan mo ang Diyos. Pakibasa. Bilang tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Too much is given, much is required. Kindly basa. Dito po sa aklat ng Mateo, ang kabanatay 6, ang talatay 24, ito po sinasabi, sino may hindi makapaglilingkod sa dalawang Panginoon, sapagkat kapupuotan niyang isa at iibigin ng ikalawa, o kaya magtatapat siya sa isa at pawawalang halaga ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod sa Diyos at sa mga kayamanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Oh, himayin natin, himayin. Hindi ka pwedeng aawit sa mahal na Panginoon, magtitiktok ka, mag-FB ka, magtutwitter ka ng mga hindi na kaya-aya, hindi na kalooban ng ating mahal na Panginoon. O ano pang gagawin natin? Ano pa? Talagang ipaliwanag pa talaga natin ang gusto. Amen? Everybody shout, praise the Lord. We are serving God. We are serving Jesus. Siya ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, Diyos ng mga Diyos. Hindi ka natakot. Ibulit ang kaluluwa mo sa dagat-dagatang apoy. Sabihin mong ikay Kristiyano, ikay mangawit, ikay manunugtog, ikay ordained preacher, ikay elder, ikaw ay mananampalataya ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. It's a shame for you. Amen? Naging kahiya-hiya sa'yo kung ginagawa mo ang mga bagay na yan. Ngunit, ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, hallelujah, praise the Lord. Sa banal na kasulatan, ang sabi diyan, maminamahal, hallelujah, too much is given, much is required. Dito po sa Lucas, hallelujah, 12:48, hallelujah, dahil ikaw ay mangangaral, dahil ikaw ay elder, ikay mang-aawit, ikay manunugtog, ikay mananampalataya ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mataas ang kalidad na hinihingi ng mahal na Panginoon sa iyo. Yung mga pari, yung mga pastor sa lahat ng mga organization sa buong Pilipinas, wala pa sa pinakamaliit na miyembro ng Jesus Miracle Crusade sa mga ginagawa. Kayo, mula kaninang alas 9 hanggang ngayon, alas 3 now, andyan kayo nakikinig. You dedicate yourself, you submit yourself to our dear Jesus. Nalulugod ang mahal na Panginoon. You are resisting, hallelujah, the gluttonous, hallelujah, doctrine of this world. Kain ang kain. Mayroon ditong hindi pa kumakain. Kagabi pa, hindi na kumakain. Kaninang umaga, hindi pa kumakain. Amen? Hindi tayo nagugutom. Bakit? Ang Diyos ang nagpapakain sa atin ng pagkain espiritual. Matthew 4:4, ang tao hindi nabubuhay sa tinapay na litira lamang, kung hindi sa salita ng Diyos na mamutawi sa kanyang mga bibig. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya, once and foremost, last verse, Romans chapter 16, verse 17 up to 18. Kindly, praise the Lord. Mga taga-Roma, 16, 17, 18. Amen. Ganito po ang sinasabi. Ngayon ipinamamanhik ko sa inyo, mga kapatid, natandaan ninyo yung mga pinanggagalingan ng pagkakabahabahagi at ng mga katitisuran laban sa mga aral na inyong pag-aaralan at kayo'y magsilayo sa kanila, sapagkat ang mga gayon ay hindi nagsisipaglingkod sa Kristong Panginoon, kundi sa kanilang sariling diyan at sa pamamagitan ng kanilang mabuting pananalita at may inam na mga talumpati ay dinadaya ang mga puso ng mga walang malay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi po akong may sabi niyan, huwag masaktan, amen, amen. Ang mahal na Panginoon na nakikipag-usap sa atin sa hapong ito, kinakasangkapan lang ang inyong mga ngaral. Amen, amen. Anong sinabi po dito sa Roma 16, talatang 17 hanggang 18, now I beseech you, brethren, mark them which cause division and offenses contrary to the doctrine which ye have learned, and avoid them. For they that are such serve not our Lord Jesus Christ, but their own belly, and by good words and for speeches
Fair speeches deceive the heart of the simple. Ito na yung sinabi ko kanina. Dinadaya natin yung mga mura, kaliligtas lang, nandadamay pa tayo. Huwag tayong mandamay. Idamay natin ang lahat ng mga nanlulupaypay, nanlalamig. Ibalik natin sa poder ng mahal na Panginoon. Papanumbalikin natin silang maglingkod sa Diyos. Amen. Ikaw na napagsabihan, love your brother, love your sister. Sabi niyo, Brad, sis, tama na. Kailangan na natin. Magra-rapture na. Kailan lang, oh? Ito, alas 12. Alas 12:41. May 5.2 na lindol. Diyan sa malapit lang sa atin. Diyan lang sa may Sambales, oh. Tumutugon yan doon sa Mindanao. Kagaling lang sa Mindanao. Dito, grabing init natin. Sa Mindanao, baha-baha na. Sa sobrang ulan, binabaha na. Grabe, may pandemic na, may baha pa. Grabe ng parusa. Tingnan ang iyong sarili. Gaano kayo kamahal ng Diyos? Gaano tayo kamahal ng mahal na Panginoon? Ayaw niyang kayo'y mapahamak. Ayaw niya kayo'y mapariwara. Iniibig namin ang mga Kristiyano maminamahal na naliligaw lamang ng landas. Mulat sa pool, ganyan ka na, Brad, ganyan ka na, sis. Magbago na tayo. Lagi nating binabanggit, therefore if any man be in Christ, he is now a new creator. All things are passed away, behold, all things are become new. Ano ang nagbago? Wala pa rin. Paulit-ulit, sabi ng mga mangangaral, ang ipinapangaral, wala pa rin tumitimo sa puso. Wala pa rin tumitimo sa isip. Hindi pa rin ipinamumuhay. Kailan mo ipamumuhay? Kung huli na ang lahat? Pagtunog ng trompeta, hindi ka makakasama. Hindi mo marinig ang hudyat ng mahal na Panginoon dahil sa masyado kang makasarili. Masyado tayong makasarili. Ang layunin ng Diyos kaya siya bumaba para hanapin itong mga kapatid natin na may mura pang pananampalataya ngayon na ating inaagapan, magkaroon sila ng pananampalataya. Pananampalataya na sinabi ng Biblia na kayang magligtas sa kanila sa tiyak na kapahamakan sa impyerno. Kayang magpagaling sa kanilang mga karamdaman. For faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Habang napakinggan nila ang ebanghelyo ng kaligtasan, kapatid, huwag mo nang isturbuhin. Habang mura pa ang kanilang pananampalataya, tumulong kang inoris itong kauusbong lamang na pananampalataya ng ating mga kapatiran. Habang tayo po ay tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years of time alone, but for eternity. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years of time alone, but for eternity. Jesus, my Lord, will love me forever. From him no power of evil conceiver. He gave his life to ransom my soul. Now I belong to him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years of time alone, but for eternity. Once I was lost in sin's degradation, Jesus came down to bring me salvation, lifted me up from sorrow and shame. Now I belong to him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years of time alone, but for eternity. Oh, joy floods my soul, for Jesus has saved me, freed me from sin that long has enslaved me. His precious blood He gave to redeem. Now I belong to Him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years of time alone,
but for eternity. Kami na mahal, praise the Lord. Si Kristo ang ipinako sa krus. Hindi yang bumubulong sa atin upang tayo ay pasamahin sa kung ano pa mang mga layunin para mawasak ang ating pananampalataya. Tingnan natin, maminamahal, ang ginawa ni Kristo sa ating buhay. Dugo niya ang kanyang ipinambayad sa iyong kasalanan para magbago ka, para pagalingin ka sa iyong karamdaman, para lumapit ka sa totoong iglesia, sa totoong gawain ng malang Panginoon, para pagkaluban ka ng Diyos ng langit at buhay na walang hanggan. Hindi tao, hindi mangangaral, hindi yung mga tumatayo sa pulpito ang nagbigay sa iyo ng langit at buhay na walang hanggan, kaligtasan, si Kristo. Bakit maminamahal magpadaya tayo? Anong dahilan kung bakit tayo narito? Ang dahilan kung bakit tayo narito, dahil gusto nating makatiyak, maangkin ang langit, ang buhay na walang hanggan, na ipinangako ng Diyos. Pagdating ng araw, pagtunog ng trumpeta, sasalubong tayo sa ating mahal na Panginoon upang tanggapin ang kanyang pangako. Kung hindi natin bantayan ang ating mga sarili, kung tayo magpadaya, sayang ang ilang taon nating pananatili, sayang ang mga himala na ginawa ng Diyos. Hindi basta-basta mga himala. Kaya umawit ka. Now I belong to Jesus. You do not belong to the devil. We belong to there is Jesus. Hallelujah. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years of time alone, but for eternity. Oh, now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years of time alone, but for eternity. Jesus, my Lord, will love me forever. From Him no power of evil can save her. He gave His life to ransom my soul. Now I belong to Him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years of time alone, but for eternity. Joy floods my soul, for Jesus has saved me, freed me from sin that long had enslaved me. His precious blood He gave to redeem. Now I belong to Him. Now I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Hallelujah! Yes, Lord! Hallelujah! Hallelujah! I belong to Jesus. Jesus belongs to me. Not for the years of time alone, but for eternity. Not for time alone, but for eternity. Gaano tayo kapala at maminamahal. Every now and then, sinusubaybayan ang ating mga lakad ng ating mahal na Panginoon. Gaano tayo kamahal ng Diyos. Mga bunga ng pagpapagal, pagsasakripisyo ng ating dearly beloved pastor, tayo ang nag-aani. Yung mga pangangaral na ito na hinahanap ng napakarami, hindi naririnig. Pinagpala ka narinig ang mga bagay na itinatago na sa iba. Hindi na naririnig sa iba. Gaano kahalaga yung kaligtasan, agawin sa kamay ng Diablo. Sa mga maling mga akala, maling akahaka, maling mga bulong-bulungan.
Ang demonyo ay hindi nagsasakripisyo sa krus ng Kalbaryo upang tayo bigyan ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Si Jesus ang nagsasakripisyo. Kaya siya lamang ang sambahin, siya lamang ang paglingkuran, siya lamang ang pakinggan. Pagdating mo dito sa gawain ng mahal na Panginoon, you have no other business but to praise and worship the Lord. Give thanks unto Him with all your heart, with all your mind, with all your strength, with all your might. Kapag gawin mo yan, anumang dala-dala mong problema ngayon, suliranin ngayon, baliwala yan, alikabok lang yan sa paningin ng Diyos. Ihipan niya ng mahal na Panginoon, gagaling ka. Lahat ng prayer request mo, lahat ng mga kahilingan mo, ipagkaloob ng ating mahal na Panginoon yan. Dahil ang Diyos ay mapagmahal na Diyos. Ayaw niyang mapahamak ang kanyang mga anak. Gusto niya lahat ay magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Itaas ang inyong mga kanang kamay, manalangin tayo maminamahal. Ipag-pray ninyo yung inyong mga kahinaan, yung ating mga kahinaan, yung ating mga problema. Nakikinig ang mahal na Panginoon. Hindi na kailangang isigaw pa. Ibulong mo sa ating mahal na Panginoon yung mga suliranin mo. Ang mga kahilingan, nakikinig ang ating Diyos sa buhay. Dakilat mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit. Aming makapangyarihang Panginoon. By there is Jesus Christ of Nazareth. Taos puso kaming lumalapit sa iyong harapan sa mga sandaling ito, humihingi muli ng pagpapatawad, paglilinis, paghuhugas sa lahat ng aming bang karumihan sa pamagitan ng banal na dugo na magos sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon, nagsusumamo kami, yung mga anak na narito, ikaw ang higit na kababatid sa kanilang mga pangailangan. Gusto nila na kagalingan sa kanilang karamdaman, kalutasan ng kanilang mga problema. Problema sa pananalapi, negosyo, hanap buhay, pagpalain, pasaganain, cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, lahat uri ng mga karamdaman na mayroon ang mga kapatid ko. Alam ko hindi maiksi, mapagpalang kamay, mahal na Panginoon, sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Distradal. Sinasamo namin, mahal na Panginoon, sa hapong ito, habang nakapatong inyong kanang kamay sa ulo, ang kaliwang kamay sa parte ng karamdaman, banggitin ng karamdamang rayuma, cancer, hallelujah, sa buto, sakit sa puso, high blood, diabetes, demonyo ng kahirapan, hallelujah, lahat ng uri ng mga karamdaman sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret, cast out, be healed, complete healing and deliverance right now, demonyo kahirapan, cast out in Jesus name, Lord, hallelujah, mga negosyo, mga hanap buhay, ng mga kapatid pinagkakitaan, namin mga kapatid dito, pagpalain mo sa lahat ng bagay, materially, physically, financially, spiritually, be blessed right now, complete healing and deliverance, I pray, right now, in Jesus name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Say hallelujah. Praise the Lord. Say hallelujah. Praise the Lord. Maminamahal, huwag ninyong tipirin ang mahal na Panginoon. Huwag ninyong tipirin. Pag sinasabi namin, iwagayway ang kamay, hallelujah, praise the Lord. Mag-hallelujah kayo, praise the Lord. Ang hallelujah, praise the Lord, maminamahal. Hallelujah, sabi nga ng ating mahal na pastor, naririnig ko ang sabi ng ating mahal na pastor, pag hallelujah, praise the Lord ka, nanginginig ang demonyo si Satanas sa impyerno. At lahat ng mga karamdaman ninyo pag hallelujah, praise the Lord kayo. Kahit ang ahas, kagatin ka. Pag rebuke mo, hallelujah, praise the Lord. In Jesus' name, ahas, mamatay ka. Mamatay ang ahas. Madidisgrasya ka na lang katulad kanina. Yung last na nagpapatutuo, madisgrasya na lang kanilang jeep. Hallelujah, sumigaw lang siya. Hallelujah, praise the Lord. Malapang ingatan mo ako, iniingatan sila ng ating Malapanginoon. Praise the Lord. Kaya huwag tipirin ang Malapanginoon. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Shout with all your might, with all your strength. Jump 3 times. Angkinin ang katugunan ng ating madalangin sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Say thank you so much, my dear Jesus. Thank you so much, my dear God. Thank you so much, God. Hallelujah. How great and wonderful God, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Madam Mar, para po sa ating announcement, ang pagpapatanggap sa ating mga kapatiran. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Palakpakan po natin minsan ang ating Diyos sa buhay. At magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating Malapanginoon Jesus sa kanyang salita natin pong napag-aralan sa hapong ito. God bless po sa ating pinagpapalang ating pong Lord and Preacher, Kuya Bubunyi. At nandito pa po na mahal yung ating mga bisita na ating pong nabanggit kanina po. Amen. Napakahalaga kung sila po yan nandito pa. Atin silang mailapis sa Panginoon Malapanginoon at kanilang tanggapin ang ating pinakamamalapan sa bilang ng Diyos.
Hari at Panginoon, tagapagligtas ng kanilang buhay. Amen. Kaya hindi, kung nandito pa po ating mga bisita. At kung wala na po sila mga minamahal. Amen. Kaya hindi lamang po sa ating mga beloved choir, paki-assist na lamang po. Yung pong hindi pa po nakatanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At kung sila po ay medyo nahiya, kahit dyan na lamang po sila sa kanilang kinaroonan. Tumayo na lamang po, kahit dyan na lang po. At sa aming minamahal na bisita, napakahalaga na ang inyo pong gagawin sa hapong ito ang pagtanggap personally sa ating Diyos na buhay sa pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At sabi nga ng Biblia, isang mainam na bagay ng tao ay magkaroon ng panahon sa kanyang sarili upang kilalanin sampalatayanan at dumulog sa walang hanggang kalwalatian ng Diyos na buhay. Kaya mapalad po kayo sa aming mga binabal na bisita. Wala po kayong ibang gagawin kundi tatanggapin ang ating Diyos na buhay, ang mahal na Panginoong Jesus. 4 na reglamento ng kaligtasan ang napakahalaga na inyo pong maisagawa. Una, yung pagkakaroon ng pananampalataya. Ang sabi ng Biblia, napakahalaga ang tao na magkaroon ng pananampalataya na may Diyos na buhay. Totoo ang Diyos. Ang Diyos ay Espiritu at kinakailangan sambahin sa Espiritu at katotohanan. Pangalawa, kinakailangan ng tao ang pagsisisi mula sa ating puso, isip at kaluluwa. Kinakailangan na ating sambitin sa ating malapay na ating mga pagkasalanan. Ang Diyos ay tapat upang magpatawad sa ating mga kasalanan. Pangatlo ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng malapay. Ito po ay hindi paglipat ng relihiyon. Kung kayo po ay makapag-design na kayo po ay makapag-bautismo, ipapaliwanag sa inyo bakit mahalaga ang bautismo sa tubig sa mga pangalan ng malapay noon. At kapag maisagawa niyo po yung tatlong yan, ay ang pang-apat na reglamento ay ang Diyos ang kadalasan gumagawa yung bautismo sa Santong Espiritu. At ang napakahalaga na kapag tayo po ay dumulog sa ating malapay noon, nandoon lagi ang inyong pananampalataya, pagsisi at pagsaganap sa kalooban ng malapay noon. At alam po namin kayo ay may pananampalataya dahil hindi namin kayo makasama hanggang sa oras na ito kung walang inyong paniniwala, pagtitiwala sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang inyo pong gagawin ay mananalangin tayo ng panalangin ng pagtanggap mula sa inyong puso, isip at kaluluwa. Itaas ang inyong kamay at ipikat ang inyong mga mata. Sundan ninyo ang panalangin ito ng pagtanggap sa ating mahal na Panginoon. Sabihin po ninyo, mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat sa hapong ito na kita'y napakinggan. Ang iyong salita ay kapangyarihan sa aming buhay. Mahal na Panginoong Jesus, ako'y isang makasalanang tao, dumudulog sa iyong harapan, nagsisisi sa lahat ng aking mga kasalanan. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, Panginoon, at tagapagligtas ng aking buhay. Mahal na Panginoong Jesus, isulat mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mamal sa buhay. Ito ang simula ng aking paglilingkod sa iyo hanggang sa iyong pagbabalik. Tugunin mo lahat ang aming dalangin, mahal na Panginoon. Ito po ang aming samot panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Diyos na kami na lang po ang manalangin. Hallelujah. Tayo po magkaisang manalangin, mga minamahal ating po ipanalangin sa ating mahal na Panginoon. Ang tatlong kaluwang dumulog sa ating Diyos sa buhay. Mahal na Panginoon, maraming salamat sa una at pagluhod ng mahal na Pastor Well Destrada Almeda. Narito ang tatlong kaluluwa na aming nakasama sa pagpupuri, pagluluwalhati sa iyo. At kami po, mahal na Panginoon, ay sumasampalataya na ikaw na Diyos ang pinaglilingkuran, mahal na Panginoon, ay siyang tutugon sa lahat ng pangangailangan na nais matugunan ng aming mga minamahal na baguhang ito, mahal na Panginoon. Aming patuloy na dalangin, mahal na Panginoon, na iligtas mo sila sa kanilang sa buhay. Maghimala ka, mahal na Panginoon, upang makilala nila ikaw ay totoong Diyos, mapagmahal na Diyos, buhay na Diyos, mahal na Panginoon.
Ito ang simula ng kanilang paglingkod sa iyo hanggang sa iyong pagbalik, mahal na Panginoon. Ito po ang aming samot palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. God bless po mga minamahal po naming bisita at maaari na po kayong umupo at huwag po kayong alis na hindi po ninyo matanggap ang bautismo sa tubig sa mga pangalan ng mahal na Panginoon. Amen. May sana pa po nating palapakan ang ating Diyos sa buhay. Salamat sa ating mahal na Panginoon, mga minamahal, at tayo po darako sa ating pong announcement, ang patuloy parawagan ng ating mahal na Panginoon sa kahalagan po ng ating pagdalo. Tuloy-tuloy po mga minamahal, 3 times a week po ang ating pong midweek service tuwing Wednesday. Nag-start po tayo ng 1:00 ng hapon at natapos na po tayo 5:00 ng hapon. Ang ating pong overnight prayer mga minamahal tuwing Friday, nag-start po tayo 9:00 ng gabi. Natapos na po tayo ng 6:00 na umaga na po ng Sabado. At ang general service mga minamahal tuwing Linggo, nag-start po 9:00 ng umaga tulad kanina. Natapos na po tayo 3:00 ng hapon. At gayon din po mga minamahal sa Bible study ng ating mahal na Panginoon dyan sa Barangay Atibag po, mga minamahal, sa ating pong Benitez residence po, mga minamahal, ay nag-start po 2:00 ng hapon hanggang 5:00. Patuloy natin, mga minamahal, na daluhan yung mga gawain ng mahal na Panginoon dahil dito lamang tayo may kalayaan na ating mapupurihan ng ating Diyos sa buhay. Amen. Yung maramdaman ang matamis at mahal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon, kalakasan natin sa tuwi ng mga minamahal. Amen. Kaya lalo kapag tayo may pagkakataon at wala tayong pasok, mga minamahal, wala tayong ginagawa, ating talaga sikapin na makadalo sa mga gawin ng mahal na Panginoon. Sabi nga ng ating napag-aralan, napakahalaga na ating talagang isuko ang ating oras, yung ating natitirang kalakasan, yung ating buhay, yung ating karunungan, kaalaman, taglay, ating yan ialay para sa mahal na Panginoon, upang magamit tayo para sa kalulitan. Marami pang mga kaluluwa ang maligtas. Kaya dumalo tayo ng dumalo sa mga gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. At maaari natin idaan mga minamahal yung 5 piso, 10 piso dyan sa maliit na box po sa Beloved Star Information, dyan po sa inyong likuran, para po yan na makapagpatuloy po yung mga gawin mahal na Panginoon through TV program. Marami pong mga kababayan natin ang kapag sila ay makapakinig ng salita ng mga Panginoon, sila rin ay nagkaroon ng katugunan sa kanilang mga dalangin sa una at pangalangin nating mga Pastor Weldes Radalmeda. Sila po ay pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya idaan po natin yung ating 5 piso, 10 piso mga minamahal dun sa maliit na box dyan po sa Beloved Star Information. At patuloy tayo mga minamahal na in-encourage din po yung ating pong paghahayo sa ating mga kapwa, sa ating mga loved ones. I-share natin ang kabutihan ng mahal na Panginoon dahil hindi natin alam na marami sa kanila ang nangangailangan ng katugunan din sa pang-araw-araw na pangangailangan at problema na mayroon po sila mga minamahal. At gayon din po yung ating pag-follow up sa ating mga kapatiran, sa mga baguhan. Patuloy po nating isagawa yan mga minamahal upang sama-sama po tayo na pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Praise the Lord. At kung tayo man magpa-counsel mga minamahal, may mga gumugulo sa ating isipan, may mga katanungan tayo tungkol sa ating pananampalataya, wag na wag po ninyong hayaan na yan ay hindi magbigyan ng sagot po mga minamahal o paliwanag. Sa ating mga beloved sisters, maaari po kayo lumapit sa ating pong beloved Ate Divine. Diyan din po sa Beloved Star Information, beloved daughter na ating pong beloved ordained preacher. At sa ating pong mga beloved brothers po mga minamahal, dito naman po sa luhuran na ating pong beloved ordained preacher, nandyan po sila. Handa po nila kayong paglingkuran. At isang mainam na bagay kapag tayo ay pumaparito sa gawin ng Panginoon, ay walang anumang gumugulo sa ating puso isipan, ating maipabulang ating pinawatas na pagpupuri, paglawalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay. Amen? Praise the Lord. At mayroon pong lay hands mga minamahal after ng ating pong closing prayer. Bago po tayo lumapit rito mga minamahal, tayo po magpatuloy sa ating panalangin dyan sa ating kinaupuan upang nariyan patuloy ang kahabagan, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Lahat muna ng muling pinagpala sa buong Diyos sa buhay. Amen. Napakabuti ng ating mahal na Panginoon at patuloy tayong pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At kung wala na po, amen, tayo po maaaring tumayo mga minamahal, tayo po darako na po mga minamahal sa ating pong panapos na panalangin. Magkaisa po tayong magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Narito po ating pong beloved brother Zeldy de Guzman upang tayo po ay pangunahan sa ating pong panapos na panalangin. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal.
Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng pinakamamahal na Prince Kristo. Kami po ay nagpupuri, papasalamat, mahal na sa taglay po namin buhay, kalusugan na nagmumula sa iyo. Mahal na patuloy ka na yung mapaglingkuran, mahal na Panginoon, hanggang sa iyong pagbabalik, mahal na Panginoon. Salamat po sa pinagparatingan mo namin sinagawang paglilingkod sa iyo, Panginoon, kami purihin, pasalamatan, taas ang banal mong pangalan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, mula sa pag-iimsi, sa makalangit na awiting joyful at solemn song, mahal na Panginoon, sa buhay na patutuloy yung mga anak, mahal na Panginoon. So mga espesyal na awitin po namin minamahal na mga awit mula sa Children's Choir, Beloved Adult Choir, Beloved Finest, Beloved Youth and Singles Choir, mahal na Panginoon, sa espesyal na awitin po namin Beloved Finest Generation Choir, mahal na Panginoon, pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, tangi namin kayaman, kagalakan, kalakasan sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, higit sa bahagi ng katapatan yung mga anak sa pagbibigay, mahal na Panginoon. Higit sa lahat, ang Banghelyo ng Kaligtasan na dala po ng aming iniibig ng mga ngaral na siyang tanglaw gabay sa lamin ng aming buhay. Tungo sa aming kaligtasan, mahal na Panginoon, kintal mo sa aming puso't may pamuhay ito sa bagat tulong mo na may pananampalataya, mahal na Panginoon. Patuloy po kami nagpapasalamat, mahal na Panginoon, sa patuloy mong pagdaragdag ng mga kaluluwa, mahal na Panginoon. Tinawag mo sa iyong banal na makasama at makapiling po namin hanggang sa iyong pagbabalik, mahal na Panginoon. Salamat po. Amin dinadalangin na espesyal po, mahal na Panginoon, Beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Aming kagalakan, mahal na Panginoon, ay pagkaloob na po, malusog, malakas na Panginoon. Mahabang buhay, aming kagalakan na muli mo siyang tayo sa iyong banal na palpito, pamangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, sapagkat wala yung posible sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po at sa araw po ng aming midweek service, mahal na Panginoon, araw po ng Wednesday muli, ibalik mo kami na may kagalakan sa aming puso tulad ng unang pag-ibig namin umaskit pa upang di na po kayo walay sa iyo, sapagkat niibig po ng labis na paglingkuran ka, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa pansamantala namin pag-iwalay, mahal na Panginoon. Samahan mo po ang bawat isa sa amin at ligtas na maluwalhati sa kanya-kanyang tahanan, mahal na Panginoon. Protektahan mo po yung mga anak sa mga salot na lumalaganap, mahal na Panginoon, sa panganib, mahal na Panginoon. Protektahan mo po yung mga anak, mahal na Panginoon, para tingin mo po kanyang maluwalhati, ligtas na may kapayapang kagalakan sa aming puso, higit sa lahat ang pag-ibig na siyang gaganapan kasaklalan ng lahat, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin po ng aming Beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Salamat sa ating mahal na Panginoon.